You no. Know. Hello, hello. Welcome, welcome guys. Welcome everyone. Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back to another episode of Falls of Valhalla, our rug pull podcast. Uh Tito Marbs. Yes. Hello po. Yeah. Thank you so much sa <laughs> pag-invite. <laughs> Actually, akala ko ano, ak akala ko hindi mangyayari to. kasi grabe, sobrang busy nitong na guest natin. Ang ang hirap niyang ma-contact. Tunay. Tunay. Nabigla talaga ako. Wow, totoo. <laughs> <laughs> Ang dami kong pinagdaanan para lang mga, mga pag-reach And understandable okay, so... naman, no? uh, ano siya eh? uh, very uh, prominent, very well-known, uh, representative ng Pilipinas, no? sa, alam, alam nyo naman na yun kung saan, no? Uh, pagdating sa Mobile Legends, eh, talagang hindi, ano, hindi basta-basta itong -basta guest natin. Yeah. It's, uh, it's actually... Uh, Uh, big privilege no para sa amin dalawa ni Tito Marvin na finally finally na nag-guest mm -hmm. natin si Bill. Para, uh, para kailangan, para oh, ko na atang masanay na tinatawag ako ng tito ng lahat ng tao. Ano? Ayun. Yeah. ng tito. Tito oh, Okay lang. And daddy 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 Dark Lord. yeah. yeah. Ayun. So Tito Mars, uh, gusto mo bang ano? Uh, I'll give you the honors of uh, you know, interrogating. <laughs> interrogating talaga. <laughs> Pero ano nga then, sa totoo lang, Ma'am, Ma V, sobrang sobrang hmm. hindi kami makapaniwala nung bin, bin, dinrap ni Daddy Yung News. Nag-stream ako yeah. noon tapos ano uh, dinrap ni Daddy Yung News na go si Venus ng ganitong date, sabi ko. Seryoso? Anong nangyari? Anong ginawa? Anong, paano natin nakuha? Mm -hmm. wow. Tuwan-tuwa kami kasi nga dati parang alam mo yon na nakiki lang ako sa sa mm -hmm. Facebook sa sa page mo ma'am tapos kasama ka na namin. <laughs> kaya so, ano kay... kaya kinakabahan mm -hmm. din ako ng konti right now eh. So, yun. Actually ako din kinakabahan din ako kasi syempre kilala natin kung gaano ka-famous ka talaga ang Ragpull Guild sa lahat ng laro and actually almost sa lahat din ng nilaro kong games talagang yung Ragful talaga number one so, oh. parang medyo na pressure ako sabi ko Ragful podcast and ay pasensya na kakaayos ko lang ha. pero uh, apparently kanina <laughs> before ako nagsalita ngayon Apparently hindi pala kayo nadidinig nila ano uh, don sa sa stream ko lang naman. Ah, sa stream. No, sa akin but, din parang but... ako ng ilang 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 segundo eh. Siyempre natataranta Ayun. kami kasi nandiyo si Mandy, no? Pasensya <laughs> na po, pagpasensya nyo na, ha? Pasensya <laughs> na kayo, no? Kasi uh, medyo matagal-tagal na bago kami nakapag-collab ulit ni, <clears throat> ni Tito Marbs. <laughs> <laughs> kung hindi pa, kung hindi pa, pasal uh, pasalamat na lang ako kay, ano, kay Itlog ni Batman. Kung hindi pa siya nag-send ng 100 stars, hindi pa natin malalaman. <laughs> Thank you, thank you, Chan, and kay Kenny Glynn and kay Ralph Almaida. Ayan, pa-shoutout daw sa morok 8 players, sabi ni Ralph. Shoutout sa inyo, mga taga Moroc 8. Oh, wow. So, ayun. So, okay na? Okay na ba, guys? Uh, okay confirm lang natin. Okay na daw. Okay, sige sige. Okay yeah. na. Good. Okay na, Good. check na, check na. So, kamusta ba dad? Kamusta ba yung mga previous weeks natin? Ma'am Red, katul... alam ko tinanong ko mm -hmm. na to kanina pero syempre, 'di ba? Yeah. Iba pa rin yung live tayo, no? Ah, uh, nakakapag-prepare na ba tayo sa Odin's Cup? Na excited ba tayo sa ganyan? Ano bang ating mga preparation na ginagawa para sa Odin's Cup? Kami? Parang wala pa. <laughs> Parang <laughs> ang preparation pa lang namin is yung kalaban namin bukas. Kasi uh, Seko Teng yung kalaban namin. I'm not sure if familiar kayo. Seko Teng, yes. Very familiar. Mm -mm -mm -mm. Yes, yeah, Seko thing. And ayun, one one yung score namin with them. And ayun, hoping kami na sana makaisa ulit kami sa kanila. Yes. Kaya ang kaya yan. Kaya kaya yan. Um... Yung Secoteng kasi, I've known them from ROX pa. No? ah, okay. Uh, ano sila, um, ka server namin sila sa Dark Lord server. Uh, nung GOT, yung nung nag, ano, nag-merge. So, ayun. Uh, medyo familiar ako sa ano nila, spending capacity nila. Medyo yeah. mabigat din yon. So, I'm sure dito sa ROO, dala-dala uh, nila yung mga heavy guns nila. Yeah, so, for sure. Yeah. So, so, ikaw, ayun. ikaw mamba, ano, um, bago, bago ang lahat, no, gusto ko lamang talagang isingit. Pagpasensahan nyo na ako, isisingit ko lang po yung mga sponsors natin for tonight dito sa ating, sa ating podcast. Siyempre, nandyan ang Razer Gold na sponsor natin. Basta, game load, Razer Gold yan. And siyempre, mm, yung yes. King James Enterprise. Ayan. So, Ay, Pag King James Enterprise, eh, walang duda dyan. Walang duda. Legit yan, legit. Legit. No. Like legit. <laughs> Ayan, ang dami nagpapa-shout out. O nga pala no, uh, gusto ko lamang din kasi syempre i-shout out yung yung people behind our our podcast, yung marketing division yes. natin, si Lods K, si Sinbad at saka si Madam Agapeya. Yeah. Ayan. yan. Yeah. May marketing. Diba, hindi ka ba nagtataka, babe? Bakit ang guild may marketing? Eh, nga nga ako actually eh. <laughs> <laughs> Napaisip din ako nung nag-shoutout ng marketing. Grabe, sabi solid. <laughs> Nag-ano lamang gumagawa. Ah. Siyempre, si Doc Perky yan eh. Yun ang aming guild leader. Kailangan talaga talagang makakain simula. Exodiac yan. Mm -hmm. De talagang malaki rin kasi ang mga guilds ng ROO. So, kailangan yeah. talagang i-delegate lahat ng bagay. Ultimo yung merch namin, yung ibang naka-delegate were affairs, ibang naka-delegate. Talagang mm -mm. uh job class heads iba-ibang naka-delegate. Talagang uh, very spread out. Yeah, and very competitive din. Grabe kasi parang 150. Yes. Parang Ragnarok lang yata yung may ganung capacity sa guild. Sa guild no. Sobra. sobra. <laughs> yeah. Pero teka, bago natin pag-usapan ang Ragnarok. Uh, okay lang ba ano, Miss V na medyo pag-usapan natin yung on a personal uh, personal level personal, yeah, personal okay. questions. Yeah, no problem. Yeah, para para naman uh, makilala natin si si V ng ano ng medyo ano naman medyo mas uh, on a personal note. Um anong ano uh, anong ginagawa mo uh, are, you, are you 100% into esports or do you have any uh, work at the same time? Uh, 100% sa esports talaga. Ah, okay. Mm -hmm. So talagang ano, talagang todo-todo na yeah. uh, esports. Kasi oh. kung, kung gusto mo talaga mag-compete, mm. to the level kailangan talaga post ka sa ni ano eh, sa sa esports Uh -uh. So ayun, parang kailangan ba din talaga yung sacrifice work, yan yung study mm -hmm. na sinasacrifice mm -hmm. din minsan. Uh-uh. Oh, okay. So medyo matagal ka na rin na, ano, na nag-start. Yes, pero yung, yung matagal na akong na sumusubok pumasok sa esports pero yung nakapag professional athlete talaga ako sa Mobile Legends noong 2018 I think. Uh -huh. So, even so before mga, the pandemic. Yes. So, mga five years or almost five years na yata. Grabe, no? Tapos kung titingnan niyo yung background ni V, parang ano, parang ang cozy-cozy. Yan. <laughs> <laughs> hindi na ano hindi na uso ngayon yung ano kaka-computer mo yan or wala kang matututunan sa kaka-computer oh, o parang, oh, games mo yan. yan. Hindi na uso ngayon yon. kitang kita naman career na ngayon ng gaming. Parang nauso na ngayon kaka rock mo yan. Kakarag <laughs> na rock mo yan. Ang laki tuloy ng bill natin. <laughs> yan. Yan, totoo yan. Maniniwala ako dyan. <laughs> so ma'am, yung ano, yung, yung pag nag, nung nag-start kayo, talagang diretsong esports talaga. Training agad, tapos uh, lahat talaga ng... Uh, ano yung diretso yun? First game nyo talaga is Mobile Legends? Ah, uh, hindi. Actually, yung pinaka-first game ko, mga 13 years old yata ako. Nag-inintindi sa akin ng, ng tito ko. Ragnarok. Mm. Ah, Ragnarok talaga. Yes. Anong Ragnarok? classic. <laughs> so, you know, oh. First ever game ko talaga, Ragnarok. And then, after no, din ako natuto mag-Dota, Counter-Strike, mm. tag transition na sa League of Legends, and then, ano, uh, nag-try din ako ng ROM, and then, bago ko mag, ano, mag-Mobile Legends, nag-ROM nag -ROM muna ako. Tapos, saka ako nag-Mobile Legends. Oh, runner talaga. Tingnan natin. Oo, tupong rag na ron. Ang dami niyang dinaanan na games. Yeah. <laughs> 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 Grabe. Naging competitive ka rin ba sa ROM or uh as in talagang uh in passing lang yung ROM? Uh during that time na nag ROM ako ano pa ako nun eh, dakilang tambay. Eh. so, <laughs> ah, okay. competitive ako na ang puhunan ko lang is yung, ano, yung time ko. Oo. Yan. So, And actually, yeah, legit f 2 Yeah, Legend f 2 ako that time. Doon ko unang nakilala sila, Banubs, yan, yung mga, yung mga bigatin. Sila BBDR, mm. yeah. Doon. Mm. On. <laughs> Ay, nako, talaga naman yan si BBDR. Eh, True. kilala yan sa lahat. Grabe. Grabe. Sa lahat na lang, bibit Uy, nandito si Bibidir. Alam na. Alam oh. na. <laughs> Nasa top ito. Mm -hmm. Ay, nako. Ibang klase. And actually, um, ano lang, share ko lang. Nung nag-ROM ako, si Otit Marbs talaga yung sinusundan kong guide before. I'm hindi, not sure. No? I-try I, I, mo i-check yung ano, yung, yung, yung personal Facebook ko. Nag-message siya to ako sa, is either sa page mo or sa personal Facebook mo din. Makikita mo mismo din yung ano ko, yung chat ko. Seryoso? So, saan yun, yes, ma'am? Yes, legit. Walang kamalay-malay. Well, si hindi ko Margie. alam yun. Yeah, Walang... kasi no, <laughs> during ROMT, yung sa so sobrang competitive ko, nanonood ako ng mga okay, guides yeah. and all. And is, yung mga guides mo yung, yung ano, Pinapanood ko that time. Seryoso? Tapos hindi nag- ko... Nagtry ako mag-message sa'yo. Sa, is mag... sa Facebook mo or sa personal, sa personal P, ano, Facebook mo? Ay, malaking pansisisi na, receive... na hindi nagtititingin ng message request or yeah. <laughs> Ito, <laughs> Di ano, no. Yeah. So, <laughs> so, hindi ako nirapay. Sigurado. Sumagot ba? Sumagot ba si... Ayun, eh, sinasabi. Hindi ko so... alam. I'm sorry. I'm sorry. Pwede ba ako ano, magpatiluhod para mag-sorry? <laughs> Nako hindi ko alam. Grabe, grabe. Ako okay, I'm really humble. Naks, English. <laughs> wow. <laughs> grabe yun naman na. 'yon. Hindi ko inaala 'yon. Talaga. Hindi ako makapaniwala, ma'am. Yeah, Totoo, ito na kita na. Sa ano pala ako nag, nag message sa sa mismong page mo. Sa page. Ano siya, uh, November 25, 2018. 2018 pa nako. Yes. <laughs> Hanapin ko yun no. ngayon, na ngayon din. <laughs> Saber. Para makamasabi naman natin nagreply ako after five years. <laughs> Sabero to, itong Marvin to Uy, grabe, hindi ko talaga alam promise, ang dami talagang ano, alam niyo yung so sobra sikat na sikat talaga yeah. yung mga mag-may mag message lamang tapos lalo na noong mm -hmm. uh, kasi meron diba doon Ma'am na nilalabanan ko yung mga third party ganyan. Yeah. So, syempre I'm receiving halo-halo ng messages yon, mga hate messages at saka yung mga nag, nagpapalakas sa loob natin, ganyan-ganyan. So baka, mm -mm. alam mo yun, hindi talaga, hindi ko talaga nakita. Pasensya na. Sinan <laughs> so, ka sa, no? sa, guest chat yung, ano, yung chat ko before. Ay, hindi ko yung date. <laughs> Nasa So, 2018 pa lang pala, sikat na to si Tito Marbs. Yes, no? <laughs> sikat na sikat siya before. Grabe. Sikat na sikat Kasi, ba, ang oh. sabi nila, pagka sikat daw, eh medyo, ano, medyo hindi nakaka-reply. O, oh, ayan. Naku, no, 2018. 2018 pa lang, <laughs> sikat na si Tito Nyo Martin. Uh... oh oh, 'di diba? Oh, nakita niya na 'yung screenshot. Nako, mayroon tayo resibo. Pasensya na, pa ano bang gagawin ko para maka- maka-make up dun sa pagkakamali? <laughs> Ay, <laughs> Okay na to. Hindi, <laughs> pero ano, in, in Marvin's defense naman. Kasi baka mamaya sobrang dami rin nag-PPM. Kasi pa, paminsan, no? Pagka marami nag-PPM, minsan natatabunan yung iba. Yeah, true. Na, na-experience ko rin naman yan, pero pag minsan na... Minsan nga meron akong ano, eh, nare-receive na message. Tapos pagka na, nabasa ko, makikita ko na nag-message pala sila months before pa na hindi ko yeah. So, <laughs> Ito, years. so Yung sa'yo matindi. Years. Matindi yung sa akin. Actually, marami talaga akong hindi nabasa nung time na yun kasi nga, syempre. Mm -hmm. Um, parang wala pa nun si ano eh. Wala pa yung ibang mga mga YouTubers. Kasi bago lumbas yung ibang mga YouTubers about Ragnarok, M., eh, nag-restart na ako simula pa ano, yeah, simula hello, pa China adada. server kaya ano CN server pa lamang 'yun. So ayun. <laughs> mm -hmm. yeah, kaya akin lang, kina lang kita. <laughs> ah, ako, kilala kita. natuwa na wala akong kilala ko ni Mom. Yes. Okay, thank you everyone. <laughs> Bigla nagbabay. bye parang feeling ko ipiprint ni Marvin 'yan si papa-frame niya. Abay, yung siyempre. Niyo, eh. Siyempre pagpapahanga ko 'yan sa mama ko, mama. Mama's boy talaga eh. Ay naku, ah, sa kapit. mga nanonood sa atin ngayon. We have 320 viewers dito sa Facebook. Uh, shoutout sa inyo. Uh, special mention kay, ano, kay Rap Rap, si Rap Rap. Rafael Dilao. Ayan, kumusta, kumusta? Uh, huwag ka daw magpalusot, sabi ni Simon. <laughs> <laughs> Umayos ka, Simon. <laughs> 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 makikita pa tayo bukas, sumanda ka sa akin. <laughs> sabi ni Eugene, kinikilig ka daw kinikilig. Siyempre, sino ba naman ang hindi kikiligin? Minessage message pala ako. Tapos hindi ko alam. Kakaib. <laughs> <laughs> ano daw server ni Ma'am Venus? ano yeah, daw server seven. ni Ma'am Venus? Frontera 7. 7. Yeah. Sayang. <laughs> Sayang. <laughs> isa na lang. Sayang, Sayang oh. Oo, oh, and... <laughs> Nadaplis ng isa. <laughs> Ay, ang saya siguro kung magkasama tayo sa isang server. Kaya yeah, nga. <laughs> Oo nga. <laughs> bardagulan ng bardagulan lalo. <laughs> oh. Ay, sabi ni Seth Rivero, ang ganda daw ni Ate B. Yun, Hindi daw ba nag-Ragnarok -ra origin si Wise? Ah, si uh, hindi siya. Ayaw niyang gumastos. <laughs> Ayaw niyang magpabudol. Kasi kapag dalawa pa silang gumastos, ay... Ako, matama na tayo niyan. True. Mahirap. Mahirap. So, meron, meron naman akong tanong, ma'am, dahil, dahil nga nandun na tayo eh. Doon sa, sa streaming career mo... <laughs> ano ba yung unang game na nilaro mo? Diretso na rin bang Mobile Legends? Or nag-ano -nag ka muna ng iba? Like Ragnarok? Or ibang games? Ano, never ko naman kasi talagang pinangarap maging content creator. Never ko naman pinangarap maging streamer. Uh, ang pangarap ko lang talaga before makapasok ko lang sa ano, sa esports industry. Yan, maging professional athlete na nice. League of Legends. Pero sa Mobile Legends kasi ako sinwerte. <laughs> so, ayun lang, mag-compete lang. es, eh, siguro, parang naging part na din. Since, uh, naging sikat din yung streaming. Noong time na nakapasok kami ni Wise sa, ano, sa esports ng Mobile Legends. Kaya, kaya tinig na namin yung opportunity. So, Mobile Legends yung pinaka first game na in-stream in ko. Mm, Diretso ng Mobile Legends. Yeah. Mm. So when when you when when you started streaming Mobile Legends um uh, meron ka pa ba mga na-experience na challenges kasi um ang mga uh, startup na content creators mm -hmm. kasi given na yan na umpisa pa lang wala silang viewers yeah. so yung mga major challenges nila Ikaw ba meron ka bang na-experience na any any sort of challenges mm -hmm. sa sa mo ano, no, sa streaming mm -hmm. Siguro yung ano yung pag yung pumasok kasi kami sa eh, nung pumasok kasi ako sa streaming is uh, parang may na akong foundation <coughs> from mm. the from the esports scene ng ano ng Mobile Legends. So hindi na mahirap uh, para sa akin yung ano na makakuha ng viewers and supporters. Uh, Siguro ang pinaka challenging lang is kung paano ko i ipa papakilala or ipapakita yung sarili ko in streaming mm. kasi di ba law naman natin na uh, madalang yung katulad ko sa ano, yes. sa e-sports during that time. Pero doon, ah, mm -hmm. uh, marami na mga ano tumanggap and marami namang nagmahal sa akin. Oh. Na sobrang supportive uh, until now. Ah, uh, yun. Kasi ano, ah, uh, nag na, naging worry para sa iyo is baka bisitahin ka ng mga homophobic ng mga ganon. Yeah, yeah. Uh -huh, uh -huh. Oo, Kasi ano talaga 'yun uh, issue talaga 'yun. Meron bang dumadating sa stream mo na ah uh, na ganon? I mean, hanggang ngayon. Yeah. Meron may, meron Marami Madame pa rin. Actually, kukunti na lang. Parang bilang bilang mo na lang din sa kamay. Mm -hmm. Mas marami okay. pa rin talaga yung mas sumusuporta ngayon. Uh -uh. Oo. Oh, tapos, kumusta naman yung mga viewers mo? Binabash naman nila. Uh, yeah. <laughs> <laughs> sila na yung bahala nga. No? Sila, sila na yung, na yung bahala. bahala. Naman, eh. sila Kasi, ma'am, no bias free. so no bias. Iba talaga pag ikaw yung nag-stream, napaka-positive nung ano, napaka-chill. Sobrang yeah. alam mo 'yon. Iyon 'yung ilan dun sa mga mga hinahanap ng mga gamers right now na maka ah. makakuha sila ng someone to look up to na parang hindi ganoon kalayo, makaka-relate sila at saka makaka, <coughs> makaka connect sila easily achievable 'yung iyong aura. Parang kumbaga ganun mm -hmm. para para maka-relate 'yung mga ibang gamers. Kaya medyo magaan pag pinapanood ka talaga sa stream. Uh Oo, -oh, meron siyang positive vibe. Eh. Yes. Para siyang may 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 aura. Yeah, <laughs> <uma> aura. Ma-a <laughs> so, <No, positive>. <laughs> Pero ma'am, ayan oh, kami kasi pagtatanungin kami in terms of ano content creation at saka sa mga sa mga mm -hmm. sa stream Siyempre, isa ka doon sa mga talagang pinag-uusapan talaga namin last month. Baka naman pwede. Alam nyo, alam mm. na namang suntok sa buwan para makuha natin si Mambinus. Pero baka sakali, Dad. Uh, alam ko naman, Dad, na marami kang mga, mga ano, galamay. <laughs> baka sakali. So kami yun. Ikaw ba, Ma'am V, meron ka bang ano? Meron ka bang parang pinapangarap na gustong makakulab? Oo. Ayun na. <laughs> Ayun na yan, actually. <laughs> Legit. Totoo yan. Grabe, grabe. Ay, totoo nga. Di ba katulad yung sinabi ko, way back ROM pa lang talaga. Nakapollow na ako sa ano mo, sa sa Facebook mo and talaga sinusunod ko na yung mga guides mo before. Kaya ano naman, kay Daddy DL naman, na ko na sa kanya yon na Hmm. na nung sa ROX pa lang siya nag stream kahit hindi ako nag nag ROX nanonood ako ng ano niya, ng stream niya pampalipas oras ko tip kasi sa pinakaunang ano nag capture sa akin nung stream ni ni Daddy DL yung layout niya talaga so very ko yung layout ng stream niya tapos so, nung nahuka ko sa layout niya ay na pinapanood ko na rin yung ano na yung yung pag ROX niya Ayan. Ako. Yun yung ano ko eh, humbling moment ko eh. Kasi iba yung pag pinapanood ka ng Uh, ng taon tao na share the same interests as you like for example ROX extreme malamang manonood dyan player ng ROX pero for uh, for me to uh, to experience that na merong nanonood na hindi naman player ng ROX ay nagugustuhan yung content tapos si si Ma'am Venus pa ay talagang napaka-humbling experience Totoo. hindi ko lang ano hindi ko lang pina-obvious doon sa chat namin pero <laughs> Talaga Hindi nga ako makapaniwala yung, talaga eh. Grabe. Yung yung ngiti ko doon hanggang ano eh, hanggang batok. Eh. <laughs> paano 'yon? Paano 'yon? Paano 'yon? <laughs> Ay, wag ano, sabi pala ni Chan Chan, sugar coating daw si Marbs para makaiwas doon sa pagiging snubber. Uy, ah. Uh, grabe <laughs> na. ma na ibalik doon, naiya na nga ako eh. naiya na nga ako, ito talaga si Boss Chan. <laughs> Ay, nako. So, hey. alimbawa, meron man kaming maitatanong sa iyo, Miss Vina, alam mo yon na mga ibang content creator that you look up to. Sino ba yung like particularly nung nag-start ka pa lang, halimbawa na nag-start ka pala mm -hmm. sa Facebook na mag uh, maging content creator o kaya mag-stream-stream -stream, ganyan. Meron ka bang iniidolo yeah. noon? Parang <laughs> parang wala. <laughs> yeah. oh, kasi hindi mo naman kumbaga baga mm. tinarget na maging content creator. Yeah, okay. true. Oo, mm-hmm. uh, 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 uh ko na kanina. May nagtatanong mm. dito, uh, singit ko lang, may nagtatanong dito, if um, tuloy-tuloy ka ba, Ma'am B, na mag-AROO? Ayan, gusto ko rin malaman. Mm. Hanggang depende kailan. Sa mga, depende sa mga kagild ko. Pag, pag sumuko na sila. Totoo, totoo. Talagang sa kanila nakadepende. Nakakatuwa naman. So para eh, nakadepende din kay ROO. <laughs> Kasi ano, pag-gastos pag siya ng pag-gastos. Ang tigil. Naku, kumuha ka ba, Miss uh, ng, ano, ng, ng bagong pet? Oh, oh my God, yes. Kumuha ako. <laughs> medyo masakot sa bulsa. Sobra. Kaya dilata muna for dilata. a month. Eh, pero buti na lang, buti na lang nandiyan ang Razer ko. Ah, oh, yan. oh uh, yeah, uh, mga partner para na <laughs> para tulungan tayo. Diyan. Tsaka syempre si King James Enterprise. Nandiyan yan para tumulong. Pagpasensyahan so, mo okay. na ma'am, kailangan ilinya namin yan. <laughs> yeah, go lang, go lang. Pero naman, mo, ako actually nag-aana, nagtatap-tap. Lalo na dun oh. sa mga budol. Ayan, Ayan, sa mga niyo na. Mm -mm. Nakita niyo na. Razor gold, no? Hashtag, basta game load. Raising razor gold. gold. Salamat kay Mark Cesar Gacho for the 35 stars. Um, so, uh, to expound lang dun sa question ni Tito Marbs kanina, since hindi ka naman talaga, uh, hindi mo naman talaga binalak maging content creator, but more on the esports side, <laughs> meron ka bang uh, inidolo na Uh, sa esports naman meron ka bang naging parang uh, role model para pasukin mo ang esports uh, mm. scene si ano kasi di ba nakwento ko na League of Legends yung unang esports na gusto kong pasukin so si yes. Faker si Faker number one yan ah si Faker yeah. So, kumusta ka naman doon sa ano, doon sa, since nabanggit mo League of Legends, kumusta ka naman doon sa, ano, sa LOL versus uh, ML. Di ba nagka-issue yan dati? <laughs> yeah. Oh. Oo. Nung, ano, nung nagkaroon sila ng mobile game, which is yung Wild Rift. Oh. Ayun, ayun ano, ayun, ng, parang nagkakaroon ng mga gatekeep, gatekeep. Ayun, oh. ano ka ba? Nag, nag Wild Rift <clears throat> ka ba? Nag, nag-try lang since uh, sobrang minahal ko rin yung League of Legends before kasi nabukan kay Wild Rift. Pero, hindi ko na hindi ko na gusto yung controls niya. Ayun. Ah, Ayun. Mm -hmm. Talagang ano talaga. Ala, talag. Nasanay Talagang, na kumbaga sa Mobile Legends. Yeah. Oo. very loyal pala to si, ano, si Mang Sempre, <laughs> <laughs> Siyempre. Kailangan, ano, pag-igihin pa para siyempre sa mga future na mga laban pa, di ba? True. Ang hirap mag-start from ground pa ulit eh, up, tapos uh, ibang game na naman, di ba? Mas maganda na itulo ituloy kung ano yung unang minahan, Nox. Ay. <laughs> <laughs> Ito nga yung unang minahal. Ragnarok. Ito yung tinatanong ni Sed Rivero. Nasan, da, nasan daw po si Paring Wise? Uh, <laughs> nasan daw si Paring na, na, Wise? Nanonood siya ng anime niya. <laughs> Ayan. Okay, okay, so move over tayo dun sa roo related questions. Ayan na, diretso na tayo. So, uh, so, since nabanggit mo, nag-start ka with Ragnarok Classic. Yeah. So, hindi na natin tatanungin kung gano'n na siya katagal naglalaro. Uh actually dumaan pa nga siya sa sa Rome, no. Um mm -hmm. so nung nag-start ka ng Ragnarok Origin, uh any particular reason bakit sa Frontera 7 ka nag-start? Ano, uh late late kasi ako nag-start maglaro ng Ragnarok Origin. So, parang mga ano na 'yon, 2 months or 1 month na yung game. Tsaka lang ako hmm. naglaro. And hindi ko alam sa mga kalaro ko. No, kasi yung mga, yung mga kalaro ko ngayon sa Frontier 7. Sila yung mga kalaro ko. Uh, ni, nino ko ni uh. And sila yung pumili ng Frontier 7. And parang parang na na, na ano ko lang nabasa ko lang before sa GC parang lumalayo yata sila sa rug Kasi 'di ba nung ano no maglalaro kayo ng Ragnarok uh, ROO parang Parang trending case sa Facebook eh sa RO yeah. RO community that time na ayun nga magwa -combine, combine kayo. And ayun, iniwasa nila kayo. <laughs> so nandito ah, kami ngayon yeah. sa Frontera Terra 7. Actually kami Sorry. din umiiwas. Hindi <laughs> mm -hmm. <laughs> Yun 'yung problem, umiiwas din kami baka mamaya eh magsama-sama lahat eh di hindi nakapasok lahat ng na mga mga mm -hmm. ano supposedly papasok talaga kasi mayroong mga number of people na na nakaset na na papasok do sa guild kasi nag-recruit nag na beforehand nung CET. Yeah. Uh -huh. So, ano, strategic din. Strategic din yung, ano, yung uh, yung pagpili ng server actually. Mm -hmm. you know? In a way, part din ng strategy yun. Kasi once na pumasok ka sa isang server and alam mo may mga whales doon, uh -huh. chances are you get less resources kasi uh, mm -hmm. alam mo nang meron kang makakalaban doon sa resources nyo. True. So, Do kaya. sa mga pagano sa mga bidding ganyan lalo na pag may nakakuha ng MVP cards yan. Mm-mm. -hmm. Pahirapan ng pagbid. Ma'am, ikaw bahirapan. may MVP card ka na? Illusion lang. <laughs> illusion. <laughs> illusion. Buti uh, mayroon para ka na illusions, tayo. di ba? Para yeah. para para sa tayo <laughs> nagii-illusion. <laughs> na lang. Hanggang illusion na lang tayo, no? <laughs> so, uh, nangangarap. Nangangarap. Yeah. Pero ang tanda uh, um. ko noong nag-start ka ma'am sa ano no? Ah uh, white ano ba 'yung white smith no? Master yeah. Smith. 'Yun 'yung uh. una kong napanood na ka Master Smith ka noon. Sabi ko hmm. wow, naka Master Smith, lilipat ba ako ng Master Smith? <laughs> 'Yun 'yung time na nag-nag-iisip <laughs> ako saan ako pupunta mm -hmm. na ano? Kasi nga nayan na, ako sa sa Wizard and eh uh, s'yempre mahina na nga ako, mahina pa 'yung class ko. <laughs> Kaya nag-iisip ako. Tapos na na lang ako na sniper na si ma'am. So bakit yeah. bakit ka nag bakit una mong pinili yung pagiging Master Smith and then bakit ka lumipat? No, ano kasi, uh, 'di ba parang one one or two months na yung game. So ano lang ako, nag-post lang ako na looking for account mm -mm. and yung Master Smith na yun, isa sa mga magagandang offer, isa mm. sa mga magagandang offer na may message sa akin. Oh, and parang okay. parang during that time, iniisip ko tider mag-high wizard ako na soon to be sage or mago white smith ako Exacto, may white smith na nag-offer so yung second choice na yung yung inano ko yung pinili ko And tapos yun lumipat imagine na dismay ako sa white smith <laughs> kasi parang ang dami niyang kailangang ano parang parang hirap niya milik mil, milik las ka na tapos parang yes. ang dami mo ang gaso sa Eden, oo oh, oh. parang ang hirap pa sa converter. Parang ang daming kailangan gawin. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. As compared <laughs> then, naman ayun, sa sniper, di ba? Yeah, true. Kasi meron akong kagild, si Jesus. Yeah, charot kay Daddy Jesus. Na ano, na siya yung parang naging reference ko na, ay, ganito yung sniper, chill lang. Parang, <laughs> parang overall, sobrang goods niya. Sobrang dali mag-grind kasi may elemental arrow and all. Which is, hindi mo na kailangan mag-converter. <laughs> <laughs> Kaya ayaw na budol niya ako. Arrows Kaya until now, sniper ako. Okay. Kamusta naman ang pagiging sniper? Ayun nga, sobrang chill niya as in. Hit-hit lang. <laughs> Pero tinry mo mag, ano, mag-shift to dancer, di ba? Yes, kasi... So, yeah. Nung, nung maglalaro ko ng Ragnarok Origins, sabi ko sa sarili ko, hindi ako magsusupport support sa game na to. Kasi nga 'di ba sa Mobile Legends, lagi na akong support. so Sabi ko dapat dito mag naman ako. Mm, Oo. Oh, so kaya, kaya ang pinipili ko noon, high wizard and wise mid. Eh nung nalaman kong ire-release na 'yung Dancer. Para medyo na kasi ako sa sniper nung time na 'yon. Sabi ko itatrickin <laughs> itatrickin Dancer kasi baka baka para pang-support talaga ako kasi na, na, nag-research din ako na parang semi DPS siya. So hmm. ulit sinubukan ko. Medyo na disappointed ako doon sa semi DPS na sinasabi <laughs> nila. Parang literal na pull support pa rin yung dancer pala. Oo, uh -huh. uh -huh. parang parang 75% support 25% uh -huh. DPS. Parang um, DPS pang-pang grind lang ba yung DPS niya? Yeah, true, literal na pang-grind ah, Kaya kahit nga pang-grind eh, nahirapan din yung mga current dancers at saka bards right now. eh. Yeah, true. Compared to Magnus, Magnus, saka sa Gravity field parang wala. Chill-chill lang, no? kas cast, cast mm. lang. Talagang isa sa mga OP class ngayon talaga ay sniper. Sa, bukod sa sobrang flexible niya, no? Ay, true. gusto mag-sniper. <laughs> So, bumalik ka ulit ng sniper kasi medyo na-disappoint ka dun sa, ano, sa dancer. dancer. Yeah. Ano, uh, um, may tanong ko lang, eh uh, di ba meron kasi tayong mga iba-ibang build sa sniper? Eh. Merong, uh, merong ADL, merong AIL. Ano, ano, ano yung pili mong build as a sniper? Uh, ADL ako eh. Sa ngayon, ADL. yeah. ADL. Tapos pag-grinding, uh, sharpshoot. Mm. Ayan. Oh, tama naman. Tama naman. Napakasarap gamitin ng sharpshooter pag pang grind. Lalo na pagka nalilinya mo yung mga maps. Yes. Yeah, true. Doon sa gitna ng, ng glass time sa dark frame. So, ano oh, doon meron pa Oo. Oh, oh. ah, doon eh. Pero, pero ngayon sa ano, kasi re ako. Kasi merong spot doon na may linya sila. Dalawang linya ng redirect. Oh, so, oh, Saan yun? Yung git ng git ng git na ng ano ng glass yeah. castle. Doon. Doon sa may stairs o oh, doon sa Yes, sa may, may stairs. stairs. sa gitna ng stairs. Ah, may yung yung pinaka diba, kumpulan. Oo, oh. may platform doon, 'di ba? May linya pala 'yun. Hindi ko nakikita. May linya 'yun, yun dalawa. Bali apat ang kaya mong patayin kung sharpshooter. Ang ganda. One hit mo, oh, ma'am. Yeah, one hit naman. Sarap! <laughs> Sana all wang hit. wang <laughs> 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 hit ang Raidrick. Grabe. No. So, ano naman yung ano nakikita mong, bale, pros and cons no let's talk about mm -hmm. pros and cons anong nakikita mong pros and cons sa uh, sa yung sniper kasi medyo nabanggit mo na medyo yeah. na umay ka uh, so can you tell us more about that siguro yung pinaka nagustuhan ko sa sniper yung sa ano nga yung sa elemental arrow sobrang sobrang flexible niya when it comes hmm. to grinding to low maintenance maybe MVP basically. ya yeah. low maintenance less hassle sa converters tapos in, in terms of DPS talaga sobrang sobrang goods na good siya sa team rewards and sa sa mga hmm. dungeons and siguro pinaka hindi ko lang nagustuhan when it comes to PVP kahit parang sinasabi nila na sniper na rock, pali na rock. Hmm. Pag dating sa PvP parang medyo ano siya. Pag hindi ka sobrang whale, parang medyo nagiging mm -hmm. punching bag siya ng mga SD, ng mga uh, ng X mga sniper or na, especially ng mga paladin. Basta nakalapit yeah. sa iyo, ma'am, nako, patay yes. tayo diyan. <laughs> <laughs> Tapos kakakast mo lang ng windwalk, nako, wala ka ng pantakas. Tata, isang <laughs> analan charge attack lang sa'yo ng mga paladin. Ay, yun. Kahit pala makapag-windwalk, wala na <laughs> sa charge attack, no? Ayan. Tito Marbs, si, ano i-explore mo naman yung, ano, yung character ni Madam. Iyon! Ito na ang iniintay ng lahat, guys. Ito na iniintay kasi bukod sa bukod sa maraming messages na rebate reveal. <laughs> ang titingnan po natin ay build, okay? Hindi po rebate. Bak excited excited kayo makita yung mga rebates ng mga tao. <laughs> build para gayahin natin kasi I'm sure after nitong podcast dadami na naman ang populasyon ng mga sniper. So punta muna tayo dun sa iyong ano ma'am, sa iyong uh, stats. Ano ba yung iyong current stats right now? uh, ito. <laughs> Ayan. Aji, Dex, Lock. Tapos ngayon nagpa, nag, nagpapataas ako ng int. Ah, nagpapataas ng int kasi... <laughs> Para ako si Chris. Happy. Kasi... Ah, <laughs> sa Falcon. <point. laughs> yeah, kasi mm -hmm. parang... Malaki yung dagdag niya, ma'am. Ano? Ma malaki yung dagdag niya sa damage. Ah... Uh, may may additional siya pero mm -hmm. hindi ko pa sure kung gaano kalaki specifically. Mm -hmm. Maramang, malamang meron, kasi ako usually yan ang mga next question sa akin ng mga tao. Um, kailan? Kailan mag start ng dagdag sa int? Kailan ka nag-start? Actually, ngayon lang ako nag nagdagdag sa int kasi parang nung, nung, nung medyo kinukompute ko na, parang instead na makapagdagdag ako ng tatlong decks, para mas piliin ko na lang mas magdagdag ng plus 10 int. Mm -hmm para sa so, parang, imagon. Parang stat-wise, parang mas good investment siya. Okay, okay. Grabe nakita ko yung, yung physical attack mo, 9,000 physical attack. Woo! <laughs> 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 Taas! Tapos max speed, uh, max attack speed. Sa ganyan na stats, imaginein mo na lang kung gano'y yung mangharaba sa PvP at saka sa mga MVP. Sure yan na max DPS sa MVPs. Tapos ang crit niya guys na naabot ng 170 titingnan natin yan mamaya kasi minsan nagwa 140, 170. Yeah. So malamang sa ano yan, sa course yan. Ayan, meron ka ba ma'am na ibang ano, ibang uh, stat build aside from PVP? May sharpshoot sigurado diyan, no? Yeah, yung eto yung sniper. Sa, sa grind. Yeah. Okay. Ito. So 81 int para yan sa SP. Yeah. yeah, para sa SP recovery lang kasi one hit ko naman na yung ano, yung yung redirect. So, investa na lang ako sa less mana potion. Grabe. Sa, sa, sa 90 decks, guys, one hit na niya ang Okay. Tapos, max na ano na to. syempre, crit, 100% crit din yan sa redirect. So, lahat na talaga is pupunta sa, ang allocation ay sa SP tsaka sa int. Wow. Yeah. Okay, balik na natin, ma'am, at baka makalimutan <laughs> natin ibalik dyan. Magtataka tayo. Bakit bagal ng attack? <laughs> So, ma'am, tingnan na natin, guys, yung mga gears ni ma'am. Nako, yan na. Ready na ba? Ready na ba mga, ano, upo muna lahat para makita natin yung, ano, yung gears? para Baka mamaya may mahimatay diyan eh. Oh. Tingnan na natin yung gears, ma'am. Ayun, Plus 20! <laughs> plus 20. Ay, plus <laughs> 20. <laughs> Ayun, talaga, naka-ilang tries ka diyan, ma'am? Ah, uh, kasi yung plus 15 to plus 16, one tap lang yon. Tapos, para mga 3 to 5 taps na yung mga kasunod. <laughs> Ay, nako. Meron ba tayong mamayang masasampulan ulit mamaya? Kasi last time, as I remember correctly, yung aming naging guest dito, si Ma <laughs> Madam Edlyn, hindi ko alam kung nakarating sa yung news, pero from plus 18 to plus 20, one tap sa aming podcast. Sarili wow. so, so, swerte talaga podcast namin. <laughs> False advertising. <laughs> uh. So syempre doon sa ano, 'yun ang kagandahan yun ng sinasabi sigurado ni ni Ma'am Venus na 'yung build at saka no, napakadaling gawin ng build ng sniper yeah. and hindi ka na palit-palit ng mga divine armament at saka mga weapons. It's just straight Euler's bow o kaya 'yung um, white wing, di ba? Mm -mm. Yung sa cards, ma'am, pwede ba namin makita yung sa cards mo right now? Sa so cards, eto siya. Yun, meron so, pang ano, Albaron. Yeah. <laughs> so, ayan, Goblin. Three-star Goblin. Wow. Ayan. Lahat, syempre, three-star. Ayun, no, may Baphomet card na. Sa... Ayun, no, no, no. <laughs> Parang feeling ko ina allergy si bi pag ano, pag hindi 3 star yung card na kinabit. Tunay. <laughs> Automatic. <laughs> hindi pwedeng ilagay, Ipwede, hindi pwedeng isaksak <laughs> ng <nung> 3 <laughs> <three> star. <laughs> Parang nangangati pag hey, hindi 3 star ang kati. Kailangan at saka na ano 'yan. Ayan. Hindi naman. <laughs> sa sa accessories, ma'am. Ano yung gamit mo kasi dyan usually nag-iiba-iba yung mga gamit ng mga yeah. tao sa accessories sa sniper. Yeah, actually. Ang gamit ko ngayon is Pirate Skeleton and Orc Archer. Mm. Parehas. Pero plano ko na siyang paltan. Hindi lang Kasi... ako makasnap. Napakahirap. Papalitan mm. ko na siya ng Pirate Skeleton plus uh, Greatest General dalawa. Greatest General na... Ah, uh, kaso, ayan. <laughs> sa kasamaang palad. Hindi ako <laughs> makasnap. sa kasamaang palad. Pero meron sa ano, ay, ayun. I think na purchase mo naman ma'am yung yeah. sa mm -mm. sa shop late natin. ko na siya points. na late ko na siya pino-purchase kasi once a week lang yan di ba yeah so ayun okay na ba guys tayo pwede ba mamakita mama, namin yung mga enchants para mag-guide din yung mga nagbabalak lumipat sa sniper enchants dito ako medyo hindi ko sure kung good so enchant ko <laughs> <laughs> pero ayasin worth it naman ako nang slide Level 4 beacon, guys. Level yeah. 4. <laughs> Diyan, sinorti ako dyan sa level 4 na beacon. Pero, ah, ayan yung mga enchant ko. Crit plus Grabe. Plus 14 na agad doon, no? Yeah. Kasi, di ba, meta ngayon yung crit rest. Yes. Kailangan talaga <laughs> nabanan. So, medyo nakikiguso ako. <laughs> <laughs> Effective ba, okay. ma'am, sa PvP yung mga crit rest tsaka tranquility? Mm, yeah, sobrang effective. Lalo na pag yung hinihit ko yung sobrang taas ng crit Pero kasi ako, pag PBP, hindi ako nagki-crit ah. ano, ako, nag pure luck ako. Somehow, okay. para i-counter yung mga nakakrit rest. Mga nakakrit rest. So, parang glass tama. cannon type yung ginagawa ko pag PBP. Tama, tama. Tsaka ma, meron din namang benefit yung luck kasi may crit rest din yan na dagdag. So, uh, kahit pa uh, yeah. paano, parang 2 birds in one stone na rin yan. Uh -huh. Yun, no? Yes, I Ay, Diyos ko. Sharp. Kompletos. Recados. Ito, shining. Basta may luck. Ah, kaya pala, ang yeah. taas ng luck. Napansin ko kasi kanina, plus 80 something yung luck mo, ma'am. Ang taas. Yeah. Nasa enchants pala. Ayan, may tanong dito uh, na sa Owl Baron card, worth it ba 'yon? Ma'am, na try mo na ba 'yung Owl Baron card? Mas tumaas ba 'yung DPS sa Owl Baron card? Actually, parang medyo nagsisinga ako sa Owl Baron. Totoo. <laughs> Kasi feel ko 'yung additional 'yung 3% chance, parang mas magi-stick na lang ako sa 3% additional attack ng greatest general greatest na general. na fixed na fixed stats na kung para umasa pa sa 3% chance for EDala. Mm -mm. Ilkom pinaka makapag-maximize dito yung mga skill-based mm -hmm. na characters such as SD, Whitesmith, yes. Or yung mga Paladin. Tsaka ano, guys, oh, if if nag-iisip pa kayo kung yung Illusion card ay worth it bilhin. If if plan mo na i 3 star 'yan, mm -hmm. sobrang hirap nan, guys, kasi yung simpleng yeah. level oh, up niya. Hirap. Yung simpleng level niya, pagpapalevel uh -huh. niya, ang kailangan mo is purple fragments. Tapos yung pag-awaken niya, yung gold fragments. Kaya dapat meron kang nakaredy uh -huh. na purple fragments dyan. Okay. Yeah, actually, hindi yun yung pinagsisihan ko na late ko nalaman na ganun pala magpa-awaken. Ako din, ma'am. Wala <laughs> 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 ano sabi ko, ano ba naman to? <laughs> Pero may good news akong na nakita sa YouTube. Yun. Yung parang yung tinatawag na card collector. Ayun. Yung card combination uh, ng parating sa... Uh, uh, uh which so is meron pala. yung ano yung na good for ADL na kailangan mo na ng Preoni, ng All ng Bapo Illusion, Baro. ng Owl Baron Illusion, tsaka ng Doppel Illusion. tas pag dineploy, magdadagdag sa ng apat ata na set ng power. Ibig sabihin, 200 yeah, physical attack yun. So parang feeling so ay ay yung pinaka pinaka magandang purpose siguro ng ano yes. ng illusion card na to for sniper. Yes. Ayan guys, okay na ba? Okay? Masaya ba tayo? Masaya ba tayo? Nakita natin ng updated na na gears ni Ma'am Venus. Pwede ba ma'am masingit, na, masingit namin yung iyong uh, Vero scores? Okay. Dito medyo dito ako medyo umiiyak sa ano, sa smell doon. Ay, yung smell doon. yeah. Ay, grabe yung smell doon. Grabe yan. Ay, Ayan ang ano, talaga kailangan, <laughs> kailangan maraming hirap. laman yung wallet. No. Yeah. True. Dapat sana sila ang, ng ano. Mm maraming pagkukuha na ng smeldon smell doon. Or kahit yung fragment ng smell doon, ilagay man lang nila sa drops ng MVP, di ba? Yeah, Actually, itong, nasa, MVP na yung ano, yung fragments. Talaga? Yung oo, nasa nasa high high rate MVPs na. Meron ng mga fragments. Dad. Oh, sa mga um, GH. Ibig boss. sabihin, kaya lang ang problema rin kasi wala pa yung pang-reset. So kahit uh, mga kuha ka ng low weight na smell doon na double ayun. skill, kung hindi naman para sa yung kung basura naman yung skill na makukuha mo eh nako nako been eh, there done that right. oh, 'di ba ako meron na kong ano meron na isang low weight na hindi ko magamit. naghihintay ka lang dad ng ano pang pang-reset oh. sana all sana all <laughs> wala ka pa ma'am na ano na low weight wala sa sobrang sa sobrang wala pa ako nakukuhang matino combine ko lahat. Tapos na, una, uuwi sa isa na lang, no? Yeah, Ay, lang sa ito na lang inatera. Nakaka-relate ako. Buti, hindi, hindi, lang pala ako yung ganyan! <laughs> Pero ano ah, bilib ako sa disiplina ni Mambi ah. Kasi hindi siya nang gigigil sa pagkuha ng smell doon eh. Ah, hindi mo hindi mo pinarere yung egg balancing. Ah, kinuha ko lang yung ano, yung yung wings kaya yung costume and then sinib ko yung tickets for Zenni. Hmm. Nakita ko kasi yung guide ni Otitz Marbs. Tapos <laughs> sabi ko, sabi ko, mas, mas kailangan ko yung Zenni kumpara sa items. Kaya ayun. <laughs> <Yeah, laughs> Natutuwa <minsan laughs> naman ako nanonood talaga sa'yo. <laughs> minsan huwag tayo magpapanimula kay Tito Marty. Hindi, totoo naman yun. Totoo naman yung sinabi niya. Ma'am, wag mo Pero na lang nga. pakinggan kung meron ma- ano, wala akong dun, in terms of War of Empire, wala akong alam diyan. <laughs> may nagsabi kasi ng ganyan sa kanya, wala daw ka siyang alam sa War of Empire. Ay nako. Anyway. Wag na lang. Wag na lang natin pag-usapan 'tong sino 'yan. <laughs> so, grabe. Pero ma'am, ginag inuubos mo ba 'yung kasi merong mysterious cogwheel gacha, 'di ba? Na one 100 pieces every week. Inubos mo ba 'yan? <laughs> <laughs> hindi. <laughs> grabe, ang mahal nun. Totoo, Pero parang parang hindi nga niya pinapansin eh. Tsaka yung emoji uh, machine pala, salamat kay Simon sa pagbanggit. Yung emoji machine, hindi mo uh, rin masyadong kinarir yun. Uh, medyo kinarir ko siya ng konti. Pero oh, ayun, malas, malas pa din. Uh, yung mga smell doon mo, doon mo nakuha mostly sa emoji machine. Ah, uh, uh, doon. Yun. Ayun. ayun. Ado, lahat naman yata yun. nabudol ng emoji machine. Eh. Visit na oh, uh, emoji gra machine. Grabe yun. <laughs> na, para, mayroon ako kakilala na tilt dyan. Para naka 500 taon na ata siya. Walang wow. low weight. Walang low weight. <laughs> yun yun wow. <laughs> <laughs> Grabe. Sobrang Grabe. budol. Budol Kasi talaga. Kasi ako min minayonset ko na lang din. Ano, parang dinedelay talaga. Delay yung tactics din talaga to si ROO. o, -O eh. Oo nga. Pwede naman nila tapos na lamang yung packs ng ano. Diretsong. O kagwinto. Uh -oh. Ganyan. Wala. Hindi eh. Mautak. Pero meron silang nilabas ngayon, kaso dalawa lang. Tapos random pa. <laughs> Yan, yeah, yung sa 5K? Yes, yes. Yung sa yes. ano? Uh... Eh, kumuha ka na naman. Yan, doon ako umaasa ngayon. <laughs> Kamusta naman actually, yung nakuha mo doon? Kasi tatlong beses wala, yun. Wala di <laughs> din. anim yun, nakuha ko doon. So lahat yun, kirumbayin ko. Hindi ko pa rin makuha yung gusto ko. Tunay, tunay. Actually ang style nito ni, ni ROO is pahihirapan muna niya yung players makakuha. At the same time, alam nila na yung super competitive whales talagang uh, papatulan, uh, no? O, Kahit sobrang hirap makuha just to have uh, an early advantage. And then eventually, uh, ibibigay na rin nila bibigyan uh, magbibigay sila ng mas madaling way para makakuha nun. Um, para, para naman makahabol yung mga nasa ilalim. And then pag once na nakahabol na yung mga nasa ilalim, saka sila maglalabas ulit ng panibagong budol na naman, which will give whales another advantage. So parang ganun yung cycle na ginagawa nila. Tsaka in a way, in a way ano, para sa standpoint naman ng mga low spenders at saka F2P, um, it's a very good pay-to-win game. Hear me out bago kayo mag mag uh, mag, mag, mag manggi, manggisa sa akin mamaya <laughs> do sa mga comment section na ayun nako ano maganda ba tong pay -to win na to hindi po. in a way na sa standpoint ng mga low spender such as me <laughs> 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 na alam mo yon uh, at least di ba kung meron kamo makita na whale talaga na ang gagan ang layo ng ng damage ang layo talaga Haan? ng improvement sa yo know that sobrang laki din talaga ng nagastos nila para yeah. ma-achieve yun. Hindi, hindi basta-basta nakukuha yung gano'n na basta isang swipe ng card o kaya isang bayad, malakas na agad yung characters nila, hindi po. Minsan talaga, million talaga yung ginagastos para lang ma-achieve yung something na napapasana all lang tayo. So in a way, di ba, no. parang as compared naman dun sa ibang mga laro na nalaro ko, kung saan talagang kailangan mo lang talaga isang bayad. Makukuha mo na yung something na magiging sobrang unfair na doon sa isang tao. Ginamit ng developers ng Ragnarok yung RNG in a way na kahit papano, diba, parang makuha nila yung gusto nila, kumita silang malaki. At the same time, parang, kumbaga, hindi ganun kadaling makuha yung pay-to-win aspect mm. ng isang character. Which is, ba diba, sa standpoint naman ng ng mga low spenders sa saka F2P, it's a good thing pa rin, di ba? So, hindi mm -hmm. ganun kadali. <laughs> Nako, wag nyo po kung maan. Hindi po ako binayaran ni Ragnarok. <laughs> Parang may pag-gate na ginagawa rin si <laughs> Totoo. Para hindi ano, para hindi maging unfair. Totoo, totoo 'yan. Kasi nga siyempre marami nang nailabas, bakit pa ako titigil, no? Maglabas mm. na rin ulit. <laughs> yes. Ayan, meron pong nag, nag ah, ano dito. Naku, pasensya naman. Mara, alam nyo naman ng mga tao. Siyempre, medyo mabusisi. Gusto naman daw nila makita yung feathers mo. Mm. Yes, yeah, sige. <laughs> medyo... <laughs> ang dami namin request. Pasensya naman. Hindi, <laughs> okay na. Medyo hindi, lang, hindi, hindi pa ayos to kasi medyo tinigil ko yung pag pag-upgrade ko ng feathers dahil nga lumabas yung dahil inantay ko rin talaga yung ano yung rabbit yes yes Okay, ito siya. Ayun na. Grabe. Level 10 lahat. Tier 10 lahat, guys. Tier 10 yung mga LND. Hmm. Hindi pala tayo nagkakalayo ng fans. Ayun. So, hmm. sana all kayo na lang. Hindi ka na <laughs> <laughs> well, Actually, napapanood ko nga po, Daddy, na hindi tayo nagkakalay ng feathers. <laughs> oh. Okay Iwan na, guys. na lang natin. Iwan natin si Marvin. Okay lang. Iwan nyo na ako. Masaya na ako nalaman ko na na pinapanood pala ni Miss Venus ako. Naku, Diyos ko. Masaya, masaya na ako. Papainom ako mamaya. Nasaan na mga kumpare natin? <laughs> Nag-celebrate bigla eh. Natutuwa ako talaga as in. Sorry. so, move on naman tayo dun sa ano na yung mga sigils? Ayan, sigils daw. Oh, mukhang meron ka i-upgrade sa sigil ah. Yeah. <laughs> Ay grabe, oh, level 35 na purple, oh. Na Swift Breakout. Nice. Oh. Random na random oh. ba 'yan? Ano ba 'yung level 4 ng Swift Breakout? Ah, uh, ito. Ay malapit na pala. Malapit na Kailangan na. Na. Red Reduction 30%, increase movement speed 5%, tapos if the damage exceeds 20% of your maximum HP, the damage will be reduced by 60%. Wow! Ang sipag nyo mag-snap mag or madaling ma-snap yung purple na sigil sa inyo. Yeah, actually, sa lahat ng purple, ito yung pinakamadali ma-snap. Mm. And medyo nasisisi ako na ito yung in-upgrade ko. <laughs> Bakit? Ano ba dapat? Anong plan mo na i-upgrade? Kasi yung ano niya, yung, yung pag-proc niya sa, sa effect, parang medyo situational, especially for a sniper na parang most of the time, ano ka lang, nakatayo ka lang. Stationary. Oh. Yeah, stationary. Pero ma'am, maganda so, yan versus Soul Destroyer, ah. Kasi talagang yeah, yung actually. tama ng Soul Destroyer, ma- masasagang ganya. May chance kang rumek, bumak, ano, tawag doon? Bumak. Basta yun. Yeah. <laughs> Pero feel ko lang, ano, uh, meron lang mas, mas better na, mm -hmm. na sigil. Like, like, uh, itong, Deadlock. Ah, Deadlock Aurora. Yung magre-reso yeah. ka. Eh, reso. Mag-heal ka bigla. Okay. Para mm -hmm. may chance na makamove pa. Ay, level 11 na, ma'am. Oh, malapit na yan. <laughs> yeah, actually, ito yung upgrade ko ngayon. yan. <laughs> <laughs> Grabe Ayos. yung mga levels ng, ano, ng sigils. Guys! Ayan, o. Oh. o. Okay, okay. yung, ano, uh -huh. choice maze niya, mataas din. Choice, choice, choice. Actually, parang Maganda mali din ako dito. Yan. <laughs> Hindi, ma'am. Maganda yan. Maganda, hindi ba? maganda yan sa MVP. Sa MVP. Ah, sa MVP. Ako kasi yeah. map-PVE. Pero feel ko kasi, parang mas... Pag sa sniper kasi, ano parang sobrang bilis niya mag-proc. <laughs> compared to SD, mm -mm. or yung mga paladin, or yung mga skill type na mas masasulit mas nila to compared sa mm -mm. sniper na... pini ko mas kung sniper ko or attack speed type, parang mas better 'to Gate of Suffering. Hindi hindi ba nahahabol ng healer mo, ma'am? Ah, um, uh, minsan. <laughs> Bigla na lamang ano, lalo na sabay-sabay nagprok no, yung double uh -oh. strafe, yung ano, tapos sobra-sobra yung 16%, ilang 16% yung biglang bagsak. Uh Oo. -oh. Kaya parang medyo mad madalang ko lang siya magamit din. Ma'am, meron ka bang Sohi? Yeah, meron naman. Ayun. Yan ang minsan ginagamit para pag hindi kaya nung pari eh. At least merong pangsangga ka dun sa, sa kanyang damage dun sa uh, Sohi. No? Yung kanyang Sohi man. or Bafo Junior. Bafo Junior. Yeah. Ayun. Actually, ano, uh, wala naman talaga akong planong i-level 4 to. Kaya ako lang siya ni level 4 kasi nga, pina-prepare ko sana siya sa dancer Then, ah, Kasi, okay. plano ko sana mas magano, ba diba? Plano ko mag semi-DPS na dancer. And yes. alam naman natin yung dancer is meron siyang DPS. At the same time, meron din siyang, ano, parang sanctuary. Uh, uh So, parang ang plano ko sana as a dancer na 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 babawasan yung HP ko at the same time nag-increase din yung damage ko Tama, Kaso yun nga, hindi ko nagustuhan yung dancer. <laughs> And kasi as a sniper din kasi parang mas kinagamit ko yung ano, yung yung rabbit ngayon. Yes. When it, when it comes to MVP kaya hindi ko rin nagagamit yung choice maze uh, with Bapo junior or Sohi. Ah, okay. Ang laki ba naman eh. An ah uh, Ma'am, pwede ba makita yung iyong ano, ah uh, Juan Juan, rabbit Juan Juan? Grabe. Kasi, yes. <laughs> sobrang, feeling ko, ako, isa ako sa mga pinakamalas na... Bakit? So, kasi sobrang malas nung ano, feel ko. <laughs> sobrang malas nung pull ko sa ano, sa 1-1. Grabe! <laughs> Ay, grabe. <laughs> grabe naman ako. <laughs> grabe Ilang tier yan? Tier 8! Yeah. Tier 8. Guys, tier 8! Oh, masaya na kayo, rabbit tier reveal. Eto na po yun. Wow. Actually, ito yung ano, pin ko talaga tong ano na to, tong aspect na to. Parang mga 2 to 3 weeks yata akong hindi nagta-top like, up para sa ano na to, para sa aspect na to. Ah, talagang pinaghandaan. Ah. Uh -huh. Grabe, sana all may foresight na ganyan. <laughs> Eh, hey, isagad na natin sa tier 10 yan. Ay, yan. Ibigin sa tier 10. Eh. Yeah, Ian, inaano ko lang, parang gusto ko lang i-maximize yun sa special event na ano. Oh, ah, kasi every week. Yeah, So, every week merong ano, tier 9, tier 10 sa susunod. Ng... Kasi 3 weeks yan, no? Oh. 3 weeks yung yeah. Panyang, ano. Hmm. Grabe, okay. tier 8. Guys, tier 8. Ang daming buffs yeah. doon. She box. Yeah, yung mm -hmm. sa akin tier 3 lang. Next week tier 6. Ayos. Ayo. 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 Good luck sa buong mo, Dad. Sana certihan ka. Oo nga. Oo. Yeah. Uh -oh. Mamimigay si Dad pag sinuwerte. <laughs> medyo, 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 medyo butaw pa yung stat ng ano ko, na, ng pet ko. Kasi, in, ano, hindi, talaga ako nag-invest sa pet before mm -mm, ngayon lang kasi parang naniniwala kasi ako na yung mga aspect like etong ano samurai pagdating ng level 95 pataas parang hindi na ganun ka, ka damage nila hindi na ganun mm. ka game changer damage nila kaya sobrang hindi ako nag-invest -nag sa mga dps na ano na na pet and okay. never din ako nag-upgrade ng ano nila ng mga eclipse nila and all grabe. Bali ilang talaga ako nag-ano nag ano, naging nag pet and ayan mga medyo buto pa yung stats niya kasi hindi ko pa na-upgrade yung ano yung yung medals ng pet and yung uh feather ay yung statue ng ano ng pet ng pet Pero ang taas ayan sa baba. Ba? Ano ha? Ang taas 5, ng magic attack 5, atak ng ano mo 5000 nga eh. <laughs> 5, 5k. So ibig sabihin lagpas lagpas 1000 ano ba 1400 siguro yung dagdag nan sa ano sa kanyang buff hmm. kasi di ba mayroon sang uh, 100% uptime na buff yung pag nag celestial protection sa siya, meron yeah, siyang 30, 30 30% grabe 15 yung bigay <laughs> tapos, tapos minus 25%, 25 So ibig sabihin nagte 10,500 yung physical attack mo ma'am Aaa uh -uh. grabe ah pero ang ang goal ko dito is ano mga 10 to 10,000 to 12,000 M attack. Kailangan ko lang ma-upgrade yung eto. Ah, yung sa statue. Ang problema lang bug yung ano sa guild League ngayon, yung yellow statue. Oh, walang yellow statue. Wala walang yellow statue ah, hindi ko kaya. siya ma-upgrade. Pero ang sabi naman ni ROO uh, aware na daw sila and uh, they're working on it. Sana tomorrow meron na. <laughs> Kasi excited ako ma-upgrade yung ano ko, yung yung rabbit ko. Sana mag rin sila, magbigay sila ng yellow statue na compensation. Oo. Oh. <laughs> One piece. <laughs> One piece lang. Hindi <laughs> pa abot sa ano, sa level noong parts. <laughs> Grabe, tier 8. So next next week tier 10 na 'yon. Yung oh, sa amin ni Dad tier 3. Yan. Next week yung sa akin, siguro ipapa na 9 ko lang. Tapos next, next week yung tier 10. Yung last week. Ah, yung last week na ano. Planadong planado, guys. Yan ang ano, wise, uh, naks, nasa, pa yeah. wise spending. <laughs> wise spending. <laughs> Calculated. Imaginin mo, ma'am, kung ano, kung si wise din ay naka, naglalaro din ng arm, oh tapos nag-ano rin siya ng 1-1, patay tayo no, dyan. No, hindi kayo. Masyadong <laughs> <laughs> magastos. <laughs> Ang ganda niya, no? Yan yung, yan yung isang sa pang ano nila eh, pang, pang hatak nila eh, yung itsura din eh. Yeah, totoo. Imagine mm. mo, ganyan na siya as compared nung tier 0. Para lang siyang bulak nung tier 0 eh. <laughs> okay, yung to. ano mo, ano, audit marbs, ano ng tier ng rabbit? Uh Oo. -oh. At tier 3. Next week? Okay. Next week, Ilan tier 2. Pababa. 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 Hindi, hanggang doon lang, ma'am. Nako, hindi pwede. <laughs> malapit na ang Man. ating, ano, malapit na ang ating B-Day month. Mahirap yan. Nako, mawawalan tayo ng, ano, wala sa sabihin ko sa birthday month next year na lang po ulit. <laughs> Ay, birthday ber gift mo sa sarili mo. Nako. Year 10. Patay tayo. Oh. pwede, pwede. Nako, eh paano 'yan pag nilabas na 'yung Antasia B? Ay, anong... pasa ko doon. Pasa. <laughs> Yung daw, yun daw yung may may madami din daw buffs yon. Hindi ko naman alam eh. Actually, may yun yung may ano eh, ng laser. Uh. Oo, yung talagang cross yung laser niya tapos may isang deretsong oh, ano, yung... ano deretsong grabe yon. Mm -hmm. Ay nako ROO. <laughs> grabe. <laughs> ROO. Every week na lang meron naman, kayong Christmas bonus mula sa mga players. <laughs> Bibigyan naman daw tayo ng time mag magipon. <laughs> Pati na din naman si Razor Gold. Tsaka si King oh, James. Ayan, o. Oh. Iyon. Oh, <laughs> Andiyan naman si King James Enterprise. Ano pa yung nahantay niyo, guys? PM yun na. Ayan. Meron pa ba kayong ano bago tayo mag-move dun sa next questions? Wala naman. Ano? Ayan, wala na daw. Okay. Ma'am, tingnan natin. Uh, pag-usapan naman natin yung sa guild nyo. Kasi nga, parang natutuwa naman ako. Kasi, uh, hmm. to, for you to say na yung sa mga plans mo kung magtutuloy ka sa ROO, una talagang mention mo is depende sa guild ko. So, ibig sabihin talagang yeah. medyo close kayo dun sa guild ninyo. Natutuwa ako dun sa part na yon Ano ba yung guild ng Solaria? Ayan. Paano siya nabuo? May, may history mm -hmm. bang ikaw na pwede ma-share sa amin about guild ng Solaria? Uh, na, Nag-start kami, ano pa, uh, we back Dragoness Mobile. Mm -hmm. I'm not sure kung anong year yon anggil uh, ang guild pa namin nun is ano, tinatawag na Rebirth. Tapos, after noon Dragon Mobile, uh, nakita-kita ulit kami sa Nino Kuni. mm uh -uh. yeah. Isa, pa, isa pa yung game na yun. Grabe yun. <laughs> <laughs> Anong server niyo sa Nino Kuni? ako sir. Mm, okay. Kasi nag-NNK nag din ako, kaya oh, lang. Yeah. Hindi, hindi, ko hindi ko tinagalan yung yung sobrang mas aggressive pa sila sa ROO when it comes to butol. Kasi. Ay totoo. Oo, to mas aggressive sila. As in pagka nag-summon ka ng familiar, no, tapos uh, pina-level uh, up mo yung familiar, o oh, oferan kanila na oh, eto, uh, eto uh, pang pool <laughs> para hindi ka na mahirapan, bilhin mo na lang. Ganon, uh, ganon sila ka-aggressive. Mm -hmm. Tsaka tinest ko kasi I, I, I did this experiment kasi na uh, Sabi ko sa sarili ko One week hindi ako gagastos Anong mangyayari sa character ko Aba akalain mo eh Walang progression yung character ko For <laughs> the entire week Oh my, yeah. goodness. Oh. my goodness Ay ma'am Just in case Sorry ah Pasensya na uh, Baka gusto mong ano Baka mamiss mo yung Guild Feast And Start na yung Guild Feast Okay lang. <laughs> okay lang yan. <laughs> uh -uh. so, okay, um, so, nung time na yon ma'am, yung sa, ano, sa Nino Kuni, paano kayo napunta sa ROO? So, ayun, uh, nung nag-Nino Kuni kami, dun ko nakilala si, ano, si Germany, which is you most, mostest spender namin. most test whale na ano na, na, na guild leader namin ngayon. Tapos ayon, uh since medyo parang cancer na nung nung game na nino-kodi dahil doon sa uh parang enhanced mechanics nila, hindi namin nagustuhan. Oh. Kaya napakwit din ako ng game dahil uh -oh. doon sa enhanced mechanics nila. Mas matindi pa kay Hallgren 'yun. True. <laughs> Talaga. Sa so, parang, so uh -oh. parang cancer. <laughs> Mekano uh, bawat enhanced... palo. Hindi walang problema doon sa bawat palo. Ang problema uh -huh. sa Nino Kuni. Si Jabir yung nag nag-enhance. Okay. May pwede kang gumastos tapos imbis na lumakas ka, ihina ka. alam yes, kasi nag ka. magda-downgrade na magda-downgrade na magda-downgrade. Parang ano? Parang rocks. <laughs> Pero walang safe, yeah. walang safe <laughs> rocks. talaga? Wala wala malala talaga. Okay. Yan. At kaya maraming yun. galit doon. True, super. dami rin nag-quit doon na, ano, na mga ultra whale. Hindi rin nila kinaya kahit ilang million yung ga gastos yun nila. <laughs> ah, yun pala yun. dami nagrage quit. Ang lala um. so, nun. wala sa nung una, nung unang release ng game? Wala, wala. Kasi, ano eh, um, parang, parang RO din na habang nagpo-progress ka, sa na-unlock yung mga features. Okay. So, by the time na na-unlock yung gear enhancement, uh, nakapagpondo ka na doon sa game, basically. So, uh, hindi, hindi ka talaga basta-basta aalis. mm -hmm. Okay. So, yun, yun, nung ano, nung naskam ako ni Jabir, uh, <laughs> sobrang naglilo talaga ako sa ano, sa Nino Tapos, ayan, na- napakwit na rin ako. And then, parang, nag- na nagkatamaran na rin sila after. Kasi so, na parang parang every week may may mga nagkukwit na. Oh. Tapos ayon uh, na lumipat sila ng game. Syempre, as an intro boys. <laughs> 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 Alam mo yung term na intro boys, tara introhan natin yung ano, rag, yung Ragnarok Origin. And wala oh. naman initial, plan nila, wala naman silang plan na yung parang gumastos talaga ng sobra katulad ng gastos <laughs> na ginawa ngayon yun ni, ano, ni Germany. Parang ano lang chill game lang. Uh -uh. Kaya umiwas din talaga ano sa rug pool. Kasi parang plan lang talaga mag-chill game nila. Yes. Tapos ayon parang parang every week hindi na mamalaya ni Germany na napapagastos na pala siya. <laughs> <laughs> kasi ano rin, ano rin, yung mga kagyal kasi sa Lara, mga Ragnarok ano rin, Panatex, Playback. Okay. okay. Tas, ano na ako sumali sa kanila noon. Binubudol nila ako kasi kaka, kaka, kaka Kaka-stress ko lang sa Nino Kuni. Sabi ko, hindi mo na ako gagasto sa ako mo ng, ng ano, ng ibang game. Kasi focus din ako sa tournament namin during that time. Yes. Kaya, kaya nagpalit ako ng pasok sa ano, sa, sa Ragnarok Origin. Sabi ko, bibili na lang ako ng account. Yung, yung tipong 500k yung rebates, bibili ko na lang ng 200k. Parang mm -mm. Para life hack. <laughs> life hack. <laughs> gusto ko na lang hack na, na <laughs> kaya, kaya ako ng ano, ng 1 to 2 months before ako nag-start mag-Ragnarok. Tapos oh, ayan, after no major tournament namin, which is yung MSC, tsaka ako nag-ano, nag ano nag, nag play nang ada ano, ng Ragnarok. Mm. -hmm. mm -hmm. And Meron nagsasabi dito o oh, ganyan yung, yung yung sa kanila daw. Tamang intro-intro lang noong umpisa pero napapagastos right? na. <laughs> <laughs> Isino <laughs> yung naman, intro. Eh. Literal na budol, eh. na talaga yung dire-diretso eh. <laughs> Pero sayang, no? sayang ako nang ihinayang talaga kasi kung nagkataon na nasa Frontier 6 tayo pare-pareho, malamang magkakasama tayo na yun. Yeah, for Ooh. sure. Oh, kaya baka naman, Germany, eh, baka pwedeng ano, benta mo na lang, benta mo na lang, ka sa Frontier 6. <laughs> Grabe, walang bibili ng account. ano <laughs> siya ngayon eh? Ay, 120. Ay, 30 yata yung max niya. Yan, yan yung nabudol. <laughs> Pisan yeah. intro-intro lang, nabudol. <laughs> Diretso, 500,000. <laughs> True. Yan. Grabe. So, man, uh, so di ba, uh, do you consider Solaria as uh, one of the top kids sa server? Sa server namin, yeah, feeling ko kami yung top one when it, when it comes to ano talaga power. Pero sa buong frontera, piling ko is either kami yung nasa last or kami yung second to the last. Pagdating sa mm. mga ano sa buong frontera na mga competitive ano talaga, competitive guilds. Hindi, sa, sa, speaking of Frontera 7, talagang ano, uh, kayo yung top guild. Yeah. Ayos, ayos. So, um, uh, sino yung sa tingin mong uh, second? Second. O yung medyo lumalapit, yung medyo may may challenge na talagang ano, uh, rival so, guild basically. Sa so ngayon kasi sa power na meron yung Solara Guild, parang wala wala talaga. Kasi ano, hmm. may mga lumipat din sa amin na mga ano, lalo na lalo na this week may mga lumipat sa amin na katulad nito. Lumipat ah, siya okay. for preparation. Mm. Semi-preparation for audience cup na so din. audience cup. Uh -huh. So sa so ngayon, ano, feel ko wala pang may kayang makasabay sa Solari in terms of power talaga. Okay. So nagkaroon na ng ano, nagkaroon ganyan na kasi nangyayari ngayon guys dun sa mga uh, nanonood. Oo uh, nga. everybody's preparing for Odin's Cup. So expect Uh, yung mga drafting ng mga members yeah. kasi para ang, ang nangyayari na ngayon is uh, server versus server mm -hmm. so magiging server representatives na yung mga papasok sa Odin's Cup yes. so ano talaga yan uh, given na yan hindi lang naman sa Ragnarok na mm -hmm. yan nangyayari kahit sa ibang ano kahit sa ibang games nangyayari talaga ang drafting pagdating sa mga ganyan tama i'm looking forward ako sa ano ultimate rug pull guild na tatalo <laughs> sa ano, tatalo sa pinakamalakas ano pinakamalakas na ano ngayon bukod sa ragpool para sa home? akin home eh home. Oh, oh. Yeah. Home talaga ay, sa Ayan, akin, um... may plano ba <laughs> <laughs> ngayon natin ano mangyayari no uh, na, na ano eh, nauubusan. nag nauubusan na, nagbabagsakan na yung buhok ng mga commanders namin sa pag ng mga uh, <laughs> uh, <laughs> solutions <laughs> uh oh. No? Mga solutions doon sa mga nakakaharap na mga nakakabangga namin. Yes, Kasi para, yes. kami, para kami bumabangga sa pader eh. Pag <laughs> tayong na, bumabangga eh. sa pader. <laughs> Oo eh. Grabe talaga eh. So, um, isa pang kailangan natin tingnan, I guess, yung Legends. I think uh -huh. that's Frontera 1. Yeah. Yung Rise. So, yan, Rise. Rise, mm -hmm. yeah. So, ang dami pa, ang dami pa sobrang mangyayari. Sobra. Oh, Sobra. exciting. Manonood na lang kami sa Solaria. Teacher na lang namin kayo. <laughs> yeah, sabi ko nga, ayan, yeah, sana nanonood si Germany. Try mo, uh, baka baka may bumili. Talaga <laughs> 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 ipupush mo 'yan, dada. Ah. <laughs> Dito na lang tayo sa Frontera 6. Sama-sama oh, sama sa Frontera 6. <laughs> eh, speaking of PvP, ikaw ba, ano, ano yung pinaka, parang pag nakalaban mo tong job na to, naku, nahihirapan ka talaga. Paladin talaga. Paladin, <laughs> paladin Grabe, talaga. Grabe yung paladin. Ang parang hirap. Wala ano, hindi ka pa ba kumuha ng Prione Illusion? Hindi ba na try Ah, uh, hindi ko pa na-try. Kasi, ano, oh. when it comes to PVP, pag parang ano, parang inaasas ko kasi kung ano yung pinaka maiiaambag ko sa ano sa guild, especially yeah. sa guild league. And pag ano talaga pag paladin, parang kahit kumuha ako ng priyoni, piling ko sobrang time consuming kung susubukan ko pa silang patayan. Mm. So as mm -hmm. much as possible Sinusubukan ko na lang i-hit yung backline, yung mga priests, mga kapwa sniper's ah, or yung ano mga mga wizards. Tama naman. Uh, yes. At ako rin, I believe, ang, ang magiging katapat, ang dapat katapat ng pali is chan. So, yeah. yun yun. Uh, might as well uh, umiwas na lang dun sa mga pali. Uh, as in. as in. Kasi sayang eh. Sayang pali yung ano eh. Uh, contribution mo dapat, imbis na uh, dalihin mo na lang yung mga tupol-tupol sa gilid. Yeah. mm, -mm. Ayun yung pinaka-trabaho ko sa Solaria. Pumatay ng mga, mm. ano, ng mga, mga low stars. Mm -mm. Actually, ma ano magandang strategy yun. Kasi it, it actually makes sense. It makes, it mm -mm. makes more sense. At dahil, dahil nandiyan na rin naman tayo, baka naman pwede kami makahingi ng konting tips dyan. Dahil nga, siyempre, um, iba, yung, iba yung mind nung isang team captain sa talagang yeah. isa sa mga prestigious groups which is yung black blacklist international di ba uh, apply din ba yon meron ka bang mabibigay sa amin na strategy particularly sa mga tao na alam mo yun nahirapan din sa sa laban nila sa mga guild versus guild tapos sniper mm -hmm. din sila ano bang pwedeng mai mabigay na tip dahil nandiyan na rin naman tayo tip yes ah uh, siguro mag-switch na lang sila sa paladin <laughs> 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 Pero teka, Teka, kasi 'di ba ano, um, na-experience na mo na 'yung mag-compete sa sa world stage and yeah. na-experience mo na maging champion and um nag, nag lead ka rin ng team. Yeah. Um, ano 'yung mga ano 'yung mga strategies na ginagamit mo sa sa ML for example na sa tingin mo mm -hmm. pwedeng mag-apply sa ROO? 'Yan. Meron ano ba? ba? Parang, parang wala masyado eh. Parang more on mga common, ano lang, common strat. Parang mm. mga ganon. Super jumper, parang jumper. wala. Ano ba? Siguro yung ano, yung patience. Kasi, nung ano, nung unang pasok ko sa sa game, di ba late mm. na ako ng parang one to two months. Mm. Tapos parang first, first time ko ma-experience yung guild expedition. Mm. And, nung, nung, Siyempre ako parang ano pa lang ako nag-observe observe pa lang ako paano sila nagsasalita and ano yung strat nila during guild expedition. Mm -hmm. And then parang nakikita ko na parang well, parang parang may mali sa ginagawa ni, ng ano, ng, guild namin and parang lagi pa kami na wipe out and then parang siguro parang game instinct ko na rin uh, mm -hmm. ko na what if instead of ano instead of Magpipagbakbakan agad tayo sa Guild Expedition, first minute ng Guild Expedition. Mm -hmm. Bakit hindi mo na tayo magano magtago for like 5 minutes or 3 to 5 minutes ng ano ng start ng Guild Expedition. Hayaan muna natin mag magbakbakan yung mga mga pumasok doon kasi pinaka nakita kong pinaka nakita kong loophole ng Guild Expedition is the queuing. So, uh, after action. nila magbakbakan bakit ano kasi pag pag nagbakbaka na sila maghihirapan na sila magregroup ng ano okay. ng marami kasi nga ano dahil sa queuing mm. so sabi ko ayaw mo na tayo sila magbakbaka na kung sino na lang yung matitira ayun na lang ililinisin natin ang galing yay yeah, parang yung mga ganung ano lang mga game instincts na ano which is sobrang sobrang magiging helpful nol tama nga naman eh di ba pag halimbawa nakapag na nagkapatayan na sila mahirapan na bumalik yung mga namatay So, yeah. pareho ng butas yung kanilang mga lineups So, that's the time that you go in and then wipe out everyone else na natitira. Yes. Galing, galing. Tama. Giling. tama. tama. So, sino, ang, ano, sino ang bali tumata yung nagko-command sa Solaria? When it comes to expeditions or guildly ah uh, Kasi ngayon, ano lang ako eh... Uh quiet lang ako. Sweet, sweet girl lang ako sa Gedli. <laughs> <laughs> so, ang pinaka, pinaka sa amin, ano, yung mga officers and si uh -huh. Germany. And si Germany din yung usually na sobrang nag-effort talagang gumawa ng mga strat. Talagang mm. naglalaan talaga siya ng oras para i-guide mm. kami kung ano yung mga kailangan namin gawin. One time nga nagulat ako, gumawa pa siya ng PowerPoint. Wow. <laughs> para ipakita sure sa amin. They... Actually, nangyayari din sa amin yan, si itlog si okay. ni Batman. Gumagawa talaga siya ng PowerPoint oh, para yeah. i-illustrate <laughs> kung ano yung magiging movements ng kada team. So, yeah. nakaka-relate kami dyan, yung mga Excel <laughs> na yan, yung mga PowerPoint, PowerPoint. na yan. Kompleto, para ng eh, lahat ng tao yung sa map. Kasi minsan naliligaw yung mga tao sa mga maps eh. Oo. Oh. Oo. Oh, oh, oh. Tapos ang matindi pa doon, yung, yung PowerPoint ni Chan Chan, animated. Oo. <laughs> oh. <laughs> talagang, talagang may effort talaga. Mm -hmm. Napakatindi. Grabe. Yeah. Yung Ang ginagawa ng ating mga commanders ay hindi madali. Yeah. tunay, oh. tunay yan. Talagang ano, PowerPoint, ay sabi ni Doc Perky, PowerPoint plus animation videos, Video lahat na lang. Videos na lang. Oo, <laughs> oh, yan. <laughs> si Mouse dati gumawa rin ng ano ng video no yung yung unang ano unang inexplain niya yung long range uh, strategy naalala ko pa yon mm -hmm. Ultimo mo yung, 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 yung sabog ng Hiroshima. May, may sariling animation yon May, may from cloud <laughs> Actually, may narinig, may napanood nga ako parang ano nyo. Parang parang POB. Hiroshima, naririnig ko nga Hiroshima na ano, na shot call. Oo. Uh, uh, yung tawag namin doon sa terminal wing. Hiroshima. Kasi parang nga namang binagsakang ka ng maraming bomba uh, doon. Oo, <laughs> uh, yung term namin sa noong Hiroshima. Ayan. Ayan. So, ngayon, alimbawa na... na na kapag, na kapag uh, meron ng mga nakaka-relate dun sa class mo, Sempre sniper. Meron ka bang mai yeah. maibibigay na payo ma'am sa mga kapwa snipers? Aside sa maglumipat sila sa paladin. <laughs> <laughs> hindi ko sure kasi ako kahit sniper ako ngayon, parang ano, parang hindi ko siya mai-recommend. Siguro recommended ko siya sa mga pre-to-play, sa mga semi-spender mm -hmm. kasi sobrang goods talaga yung sniper ano when it comes to PBE para pagdating kasi talaga ng PVP sa mga guild league sa mga guild expedition parang I'm not sure parang sobrang list priority yung ano yung sniper nako especially if hindi ka ano hindi ka spender mm. oh. parang mas pipiliin na lang kumuha ng guild league uh, ng guild ng ano ng commander niyo ng ng wizard or yung ng additional priest or ng ano yung mga pang delay or ng mga yeah. paladin. din kasi sa guild namin ngayon ano, uh, parang dalawa lang yata kayo or tatlo lang kaming snipers. Even though may mga sniper kami na 350k, mm -hmm. parang mahirap siyang ipasok sa guild league kasi parang sobrang ano talaga. Underwhelming ng ano niya. Siguro depende din sa ano, pero ganun kasi yung ano, uh, nakikita kong situation ngayon ng, ano, ng sniper pagdating sa mga events. Mm -hmm. Which is ayun yung mga importante talaga. Mm -hmm. Pero pagdating sa PvE, grabe, sobrang ano, sobrang solid talaga ng snipers as eh? Yes. Pero pero eto meron na akong ano. Meron lang ako na isip na tanong. What if merong isang for example, tao na sinabi sa na okay, we Ah, uh, akong bahala sa top up. Akong bahala sa lahat ng gastos. Wala kang gagastos in build what you want. Ano ang pipiliin mong job class? Yan. Hmm. <laughs> ano ba? Kasi ako, ano, parang mas trip ko yung, ano, yung mga unique na class. Yung mga yung na-underestimate. So, siguro something like Magic Crusher type na, no wizard. Or mm -hmm. mga, ano, mga roller cutter build na, na, ano, na white smith. Tama. so, wala nga namang, book. ano, wala na nga yeah. limit sa gastos, eh. Di, syempre, uh, diba? na dyan lahat. Mm, -mm. <laughs> Tsaka magugulat din yung mga, ka, mga kasalubong noon kasi oh. hindi expect yeah. yun eh. Yes, yes. Para Actually, kumbaga... yung kalaban nga kami, ang IT niya is Las Vegas. Ano siya, uh, super wheel na Judex Priest. Oh, so, parang, parang naka-inspire. Yeah, super wheel na Judex Priest, grabe. Ang sakit nun. Eh, yan ang gusto ni Tito Marbs eh, Judex Place eh. Diba? <laughs> Kaso, wala yung whale eh. Kaso, yun lang. <laughs> Yun lang yung kakulangan. Yes, ang kaya lang natin one hit hanggang hanggang dark frame lang tayo. Nakakita na rin kasi ako ng ng Judex na nang one hit ng Raidrick eh. Sobrang nakaka nakaka-inspire. Pero yeah. wala eh, hindi pa kaya. <laughs> Pero titingnan titingnan yung 'yang ganyan 'yan si Tito Marvin, nagkatapuan sa ano 'yan sa Battlefield. Sub. Uh -huh. <laughs> sa Sa <sub. laughs> kahit Christian tapuan sa sa Battlefield 'yan. Uh oh, wala wala daw akong alam kung di ko pumatay. Eh. <laughs> <laughs> Pero kung dun sa current na ano ngayon, syempre, admit natin maganda talaga yung laro kahit syempre uh, may mala maraming siyang uh -uh. factors sa sobrang kailangan gumastos, pay-to-win na pay-to-win, yeah. ganyan. Ang ganda ng pagkakagawa ng game. Pero aside from that, ano ba yung pwede mong ma-wish ma na ma-improve at mabago mm -hmm. dun sa current na status ng laro ng Ragnarok Origin? Uh, ako? ako ang pinaka-concern ko lang, ano eh, parang na-update nila. mm -hmm. Para ang sobrang nagpe-favor sa mga gumagastos, mm. sa mga wheel sa mga super wheel. Totoo. And parang nakakatakot na after four to five months, parang yung mga wheel versus wheel na lang yung matitira. Agreed. So parang ang pinaka-concern ko is yung mga free-to-play and yung mga semi-spender na parang na sana hopefully bigyan sila ng konting ano, konting advantage ni ROO na medyo makasabay sila. Mm-hmm. uh -huh. Na yung tipong parang meron silang na pagdating ng late game, ano, medyo makakasabay kami sa mga ano, sa mga whale ganon. Yes. Mm -hmm. Kasi parang ang lungkot kung ano, kung puro whale na lang yung matitira Mila sa game. Laban, laban no. Actually, mm -hmm. parang nakakalungkot nga naman yung ganong thought. Which is parang gano'n na kasi yung papunta nito eh. Kasi yeah. palayo ng palayo ang gap, ang power gap ng mga whales at saka yung mga low at saka free-to-play. Hmm. Nice. Actually, ang nagiging uh, majority ng mga low spenders and mga F2Ps is uh, sa hmm. ano talaga? Sa battlefield. Sorry, Tito mm. <laughs> Pero, Totoo yan. Totoo naman yan eh. Kasi kahit sinong guild naman talagang pipiliin nilang ilagay sa sa main battlefield is yung mga talaga mga yes. ultra whales nila. Totoo. And yun na, yun na yung parang nagiging role na lang ng ano ng mga low spenders. No sana yes. ano dagdagan pa nila yung mga gano'n, No Which, hindi lang yeah. sa sa battlefield. Which is nagkaroon na rin naman kahit papaano ng one step niyan para mapa magkaroon ng significance yung sa battlefield, di ba? Dinagdagan nila yung buffs. Yes. Na oh actually ang ganda nung ginawa nila doon kasi nagkaroon na tayo yeah. ng talagang significance ang sa battle Dahil doon sa buffs na bigay nila. Pero kung mayroong so, nanonood na developer right now, kaya part ng team na pwede makausap yeah. yung mga developers, totoo po yun. Hindi lang yun basta hinaing ng isang mm -hmm. tao or ano. Nakikita yun ng lahat ng mga players yeah. right now. Yung gap ng power talaga sobrang laki na between those who can really pay and those yeah. who have you know tight budget or don't even plan to spend kaya sana po <laughs> sana po naman i-adjust natin yung ano yung mga pwedeng makuha gawin naman natin palapitin naman natin na yeah. kung meron man kayong i-offer sa mga packages na pwedeng makuha ng mga mga kaya mag-spend sana meron ding event para pag na-complete yun ng mga F2Ps, o kaya mga mga low spenders makukuha rin nila yung same na nakuha nung sa package. Yeah. Kahit pa paano, di ba? Yun sana hmm. yung pwedeng mangyari. Gan -gan -gan -gan. Ang pinaka na gustuan kong ano nila, update nila for ano pre-to-play and yung sa mga heavy spender is yung update nila doon sa team reward mm, na ginawa yes. nila ng top 3. Uh -huh, Oo, ginawa nila, ang laki yeah. ng ginawa Sobrang dun. ganda noon. May tanong dito si Doc Perky. Ano ano daw madamang masasabi mo dun sa paparating na new mode na 5v5 Ayan, meron TV. pa nan. Excited yung, ka ba dun, ma'am? Uh, ano yata to? Uh, walang whale whale. Yeah, actually, exciting nga 'yan. Parang yeah. nakikita ko diyan kung paano nag-effort yung mga free to play yung mga semi spender during the Aggie chess. Mm, mm Piling ko ganun din sila dyan. Oh, talagang diba? nila yung top one ng ano sa kakaririn talaga nila yan. True. Totoo, <laughs> totoo. Kasi it's a big uh, it's a big way para ma-prove yung skills at saka magawa ng uh, strategies yung game without all of the spending uh, yeah. parts. Hopefully, oh, okay. ano, lakihan nila ng sobering rewards yan para talagang nagaganahan oh, yung mga oh, ano. di ba? Yan yung rewards. Dapat dagdagan din nila yung yeah. rewards. Yung, yung, kung, yung, yung wag yung tipong ano lang, lang parang kaka-perampot na, na card coupon. <laughs> Totoo. Hmm. Na ano, yung uh, normal pet coupon. <laughs> yeah. <laughs> Pero, ayan. yun nga, sana ma-reward talaga kasi hindi rin biro yung effort ng mga F2P na talagang aralin yung game. So, yes. uh, I think they they really deserve uh, a better ano reward. Totoo. So, yun. And, ayun, uh, singit ko lamang nag-thank uh, you sa donation Boss Chan Chan. Sabi ni Boss Chan Chan, lugi kaming mga F2P. Nako, patay-tayo 'yan. Kung si itlog ni Batman naging F2P, ano kami? Forced to pay o kaya full to pay. Yan ang ibig sabihin ng F2P ni Boss Chan. Ano? Free to pay. Sana ni sabi ni Pengu, sana daw light and dark feathers. Yes, oh, maging maging mas accessible yung light and dark na yan. Tama. Buti nga ngayon yung time and space meron na sa BOE and yeah, true. Yes, oo. malaking so, bagay. Umaga, oo, malaking bagay na rin yun. And I believe magkakaroon yata magiging purchasable siya in the future through Diamonds. I'm not mm -hmm. sure kung kailan yeah. mangyayari yan. So, yeah, okay. sa Taiwan ba gano'n na ba? Gano'n na dad? Um, uh, hindi ko alam eh, pero may nagsabi lang sa akin. Okay. Ang, ang alam ko din sa Taiwan, uh, 50% of ang mga feathers. Mm -hmm. Kaya iniintay ko na rin yun eh. Iniintay ko na lang yun. Magiging 50% off din naman pala to. <laughs> Hindi ko nalalagay yung Taiwan account ko kasi wala ako nung latest na ano na yung patcher ah, para patch. magiging English. Okay. Hmm. So, yun. Medyo natigil tayo sa updates pagdating sa Taiwan. Yeah. Um, Hopefully, i-upgrade din nila yung reward dito. Kasi parang hmm. napaka-underwhelming. Oo nga. <laughs> Kaya yan. at least lagyan nila <laughs> ng light and dark or something. Imagine mo, parang tier a pet na lamang yung pinakamaganda makukuha mo dyan. <laughs> yeah. Sana so, at least dito lagyan nila ng 30 pesos na ano time and, time and space. Yes. Ganun. Yes. At saka, ano, ang siguro kung meron pa akong maidadagdag doon sa, ano, Meron kasi sa KR server na daily na sinesense si Kafra. Baka pwedeng yeah. gawin nyo rin yun dito para matuwa naman yung mga tao. Kasi cool. <laughs> namimigay sila doon as in yung mang, yung Kafra doon namimigay every day ng minsan ano mga cogwheel gacha, minsan yeah. mga mga ano mga mysterious gacha, mga ganun. Yeah. Napaka generous sana mangyari din yun dito. Yeah, sana hagahan nila kasi baka <laughs> baka magig it's too late. <laughs> Totoo, usually kasi nagiging ganun na lang sila ka-generous ka pag medyo nag-drop na yung number of players eh. Wag naman sana nila yeah. intayin yun di ba? Ang sabi ni Pengu dito sa sa Twitch, yung compensation daw sa KR, yan wow. Yes Kaya lang, uh -oh. Kaya lang kasi KR yan uh -oh. I, I think it's being run by a different company. So Ibang hindi natin sure kung posibleng mangyari yan tama, so tama. Yun. minsan nga namimigay din sa sila sa KR nung pieces ng uh, pieces ng pang-purchase ng uh, mythic gear oh san oh nakaka, oh, wow. nakaka <laughs> na namimigay din sila doon as in tapos mga hindi hindi expiry walang expiry na mga purple cards binibigay nila sa mga mm -hmm. events mga iba't ibang events kaya Nakakatuwa din doon. Kaso yun nga lamang, usually ganun na lang yung ginagawa nila pag medyo konti na lang yung player. Sana wag naman nilang paabutin sa ganun, di ba? Hmm. Pero although ano ah, may meron kasi akong alt dito. Uh, I think after one month bago ko siya na-login ulit. Maganda yung ano ah, yung ni system ng Aurora. sa Global. Oo, dito Kaya, sa Global. Yun So um, time ayon, na. Baka <laughs> Time Kung meron kayong mga alts, no, okay lang kahit hindi nyo siya malagin ng one month. Kasi marami-rami kayong hidden points na makukuha doon. Tapos pwede niyo ipang go straight sa main. <laughs> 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 so, sa mga discarding, ano, discarding Pinoy na... Tama. <laughs> Ayan, are, may, sinasabi dito, ano, um, are you all excited on the coming Odin's Cup? Ang dami na. din. Kasi iba very, very excited. <laughs> <laughs> Ayan. Sabi ni Kier, kaya daw Katnip pinamimigay sa KR kasi wala pang Diamond before. before pero now, puro, uh -huh. puro Diaz na din pinamimigay. Ah, nag nagkaroon. Hindi ko napansin na mayroon Diamonds na din doon. Uh -huh. Oh, so, sa ngayon daw, Diamonds na rin. Totoo. Oh, which actually makes sense. Mm -mm. May nagtatanong dito dahil nga ano nagkaroon ng chance na mag dancer si Ma'am Venus ano kaya mm -hmm. po bang sumabay ng dancer at minstrel sa PVP kung Arrow Vulcan ang pure na focus. Hindi. <laughs> Never. <laughs> Never as said. Kahit yung meron nung sinasama na puppet hindi no kasi nga parang Never. yung yung casting pa lang may animation uh -huh. pa. isang segundo yung animation bago mai-release. True. Pati matagal yung cooldown. Actually, tinry ko, ano, tinray ko yung, ayun yung Arrow Vulcan build, yung Hipshaker build sa arena. Uh, 400k DP ako. Actually, 385 pa lang ako. 300 385 DP ako. And parang sobrang hirap ako makapatay ng 300 to 330k na, ano, na wizard tsaka na priest. <laughs> Dahil nga, mababa yung bull, kanya ignore, ignore defense, no? Wala siyang yes. ignore defense. Tsaka yeah. kaya-kaya lang i-sustain ng mga, ano, ng mga priest yung dami siya so, sobrang baba. Sayang, so, yeah. man, man hindi talaga pang support talaga siya, guys. Yeah, full we'll support talaga. Ayan. Yeah. Yeah. Well, Ayan. guys, means... kung meron kayong mga ano, kung uh, kailangan niyo ang insights ni ni B sa sa sniper ano niyo, characters niyo. Kung meron kayong mga tanong about sniper, No, kayong mayiyang magtanong, feel free to send us your questions. Ayan, nagbabasa na kami. Nandito na kami sa part where in uh, nagbabasa na kami ng mga messages. Mm -hmm. Kaya pasensya po kung mayroong mga nagpapa-shoutout kanina at saka mayroong mga nagtatanong kanina, uh, repeatedly, uh, hindi namin nababasa dahil nga s'yempre, 'di ba? excited kami ma-interview si Miss Venus. Ay, syempre, s'yempre naman. Ay, s'yempre naman. <laughs> <laughs> Grabe. Ayan. Eto, okay. may, may question dito. May, may thoughts ka daw ba, Vita, uh, sa pag-switch sa SAGE? Or mm -hmm. uh, may interested ka ba na mag-switch sa SAGE? Parang mahirap kasi from physical yes. to, yes. Many, to, magic. Uh -huh. So, exactly. Kailangan Ito. mo ng six digits na budget para makaredy maka, maka ka sa ganun. ano. Aray ko! Laki-laki <laughs> pala yun! Mm. Aray! Ayan, meron naman ditong nagtatanong, ano ba daw ang usual na set of cards na gamit niyo ma'am sa sniper pag nagpi PVP? Ah, uh, pag PvP kasi ano, yung mga yung typical lang na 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 ginagamit. Uh raid dre, ganyan, wow, neutral, RAID neutral resistance, uh, Hydra plus Skeleton, worker. worker, ganun. Tapos nag-prepare ako ng, ano, ng sidewinder para just in case na if, mag, uh, if ever na mag three slot na yung bow. Mara na mm. ako isang fix na card na na never ko natatanggalan sa PBB, PBE, or MVP or what. Tapos okay. ayan. Yung mga typical ano lang. Sa, sa armor, anong gamit mo usually? Uh, Argyope. Argyope, okay. Uh, Argyope. Sa mga sneaky na Soul Destroyer. Ayun, no? <laughs> yeah. Madalas ka ba nakakita, nakakasagupa ng Soul Destroyer na Assassin's Cross na naka-enchant poison? madalang actually. Uh -huh. <laughs> Pero wala kasi akong, ano, wala rin akong ibang malagay. Ah, tama. Na... Just in case actually, lang, no? good choice din naman ng RGOP kasi yan yung merong, ano eh, walang, ano dyan eh, walang, walang masyadong counter. Uh o, -oh, counter. So lahat ng elements uh, ano lang yan flat lang yung damage diyan. Mm -hmm. tama, tama, Tapos in case na merong ano merong naka-enchant poison ay talaga nga namang ano hindi ka madadali. Totoo. Kung yeah. hin kung hindi ka man mag-enchant poison naka naman siya so wala pa rin. <laughs> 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 Sa Accessories. Good, good yun ba yung ano naka-95 ka na ba, ma'am? Yeah, naka-95 na ako ah yan yung kasi meron dibang parang tatlo yung viable eh yung una uh, is yung attack speed tama yan yung mm -hmm. sa attack speed uh, attack yung second speed. is yung sa may may dagdag na range eh na may dagdag na physical damage yung uh, pangatlo yung medyo questionable at saka hindi pa namin alam kung nagwo-work yung uh, may chance yung dark Knight, uh, night uh, and dark Yung night. still damage yes yes yung increased uh, 15% damage. Uh, may may nakapag-test na sa inyo ma'am kung gumagana gumagana 'yon. Uh, actually isa rin 'yon sa mga ano din talagang tinitingnan ko. Balit mm -hmm. ako sa dito kasi parang skill da skill ano din siya. Oo. Uh -uh. Skill damage and itong Master of Magic. Yes. Uh, Nag-work siya with blitz. So, inisip ko rin na malaki ang chance na nag-work din yung ano yung accessory mm -hmm. na skill damage with this. So, well, okay And then, yun. merong nag-message sa akin, actually. <laughs> May nag-message sa akin si... Ito, si Ayish. Uh -uh. And... Actually, nawala yung shot niya. Pero ayan, nung ano lang, nung August 22 lang. Then, Gumagal siya mismo na yung na nag-try. Niya. Hindi lang, di lang, nawala lang yung conversation. Pero okay. na-try niya na daw. And... Kinonfirm niya mismo na gumagana yung ano. Oh my goodness. Yung 15%. accessory. 15%. So, increased yeah. yung damage ng Sonic Blast at saka Blitz Beat. Yeah. Uh, wow. Tinanong din yan actually ni Doc Pau. Kung ano daw ang masasabi mo sa DK set. Ayan. Na accessory. Ayan. So, ayun. Gumagana kasi parang siya. <laughs> ang hirap kasi i-hunt din. Totoo. Totoo. Sobrang hirap i-hunt. <laughs> ang swerte mo Ako nga, kaya... Mam, meron ka na parehong two slot eh. Para oh, kaya kahit isa wala pa. Ang gamit <laughs> oh, ko ngayon bang pang level 65 yung sa akin eh. Wala akong 85 tsaka 95. Ang oh, yung oh. power boost no sa sayo dad no. Sa oh. Soul oh. destroyer grabe ni imagine Grabe guys, ang... so, wala pa pala sa level 65 pa pala accessory ni dad nang lagay oh, na yan. Le level 65 <laughs> lang yan. Yung sa accessory ko kasi ang ginawa ko parang mga August ay ano pa lang, August 1 pa lang. Ang hinihit ko lang na boss is Old Baron siya ka Dark Lord. So parang hinihinan ko na talaga siya Totoo before pa mag ano mag 95. Grabe. And true enough nakakuha ka. Yeah. Swerte. Luckily. Swerte. Mm -hmm. Kung papipili, alimbawa lang parehong meron ka? Noong current na set na meron ka right now and yung Dark Knight mm -hmm. na set. Anong mas pipiliin mo sa tingin mo? Sa, 'di ba kanina sinabi ko na yung entrance ko naman. puro luck? <laughs> okay. Kasi as much as possible sa parang pinapataas ko talaga yung ano ko, yung crit ko up to 200 kasi nga naka -crit resist meta yung mga ano ngayon, yes. yung mga tao. So, siguro kung magki resist ano ko, ancient build. Mas okay siguro yung sa Dark Knight na ano, na skill damage. Mm. Pero since eh uh, ito na yung nasat kong ano, nasat kong build na mataas na na critical rate siguro mas pipiliin ko yung may ano may additional tile na crit rate ah kasi may plus 10 nga naman yan ang yes. ang and so far yung mga yung mga paladin and yung mga crit resist type na naihit ko most of the time naman nagki-crit ako ayun yung pala sikreto talaga malaki ang dagdag noon ano mm -mm. Ayan, nako guys. May tanong dito si ano si Jason Bagadyong. Question po, tatagos po ba sa shield damage kapag naka-illusion na Frioni? I think hindi siya tatagos sa shield. Kasi Ayan. kapag ka merong shield ang character, yung shield is considered part of your HP. HP. Mhm. Mm so, mauuna munang maubos yung shield. Pero mm -hmm. tatagos siya sa auto -guard sa Auto Guard yes, and Parry. Yan. Ayan. Dito naman, um, may nagtatanong kung ikaw daw yung papipiliin, ma'am. Anong mas gusto nyo? Ghost Ring or argue? Kasi kung merong, baka meron siya nung dalawa eh. Ano bang mas magandang i-equip sa tingin ninyo? parang ghost ring. Kasi ghost ring, oh. Parang madalang na yung mga wizard na ano. Oo, oh, kasi yun lang naman ang dahilan. Bakit hindi <laughs> yeah. natin ginagamit yung ghost ring? Kasi nga, patay ka sa, sa gravitational field, eh. Naku, lalo na ngayon, palabas ng sage, uunti pa lalo yung population ng wizard. Yeah. Mm. Magiging sage na lahat. Okay. For sure. and server Sabi ni Ah, sige sige, kay Sige, koko-ko. Kasi nagtatanong lang naman kung anong server. Frontera 7 po si Miss Venus. Yeah. And tinatanong ni Basti Sebastian, bakit daw hindi po Heart of coldness yung isang accessory. accessory. Yung saan yata 'yan eh? sa P damage? Kasi yes. ako kinakapos ko sa ano, sa kinakapos ako sa ano, sa, sa, ano? Attack, sa speed. attack speed. <laughs> mm. -hmm. Yeah. Pati yung ang habal ko nga is yung ano, yung crit. Mm. So, kailangan din kasi uh, matuto tayong mag-adjust depende kung ano yung meron tayo. Mga pangailangan yeah. <laughs> natin. Hindi <laughs> hmm. pwede. Wala kasing talagang iisang build lang eh. Uh -oh. Kaya, Depende uh -oh. rin sa current status ng iyong character build. Mm -hmm. Ayan. Naalala. Ayan. Question po, sabi ni Glofiers. Um, Working po ba yung Falcon Affinity sa ADL or AIL? Uh, never connect din actually <laughs> pero tinry at actually tinry ko pala siya parang once or twice and parang walang damage parang mm. walang additional damage and parang hindi mo rin makikita sa stats kung may na-increase ba or what mm -hmm. and ayun, after that hindi ko na yun, ano hindi ko na tinry and wala rin kasi akong ano uh, di make weight 5 dong ano na yun, nung falcon affinity ayun. and and nagresearch research din ako nagbasa-basa ako ng mga guides regarding dun sa falcon affinity And sabi nila, working lang daw siya with ano, Falcon Bow. Falcon Go. Assault. Ayun. Yeah. Ayan. May nagtanong naman dito, meron daw ba ikaw ma'am na masasuggest kung ano ang best accessory pag level 75 uh, kasi meron siyang two pieces mater, leash, mater's leash, or two pieces na critical ring. sa so, uh, ako, mas trip ko yung ano talaga, attack speed and yes. then pag 500 ng attack speed mo, tsaka ka mag-adjust ng ano, is either sa stats or sa enchants. As long as ma-hit mo na yung 500 attack speed, mm -mm. uh, doon ka na mag adjust pag sumasobra ka na sa attack speed. Tama, tama. So, another question. Gusto daw po niyang makita yung PvP damage bonus ni Miss Venus at saka PvP damage reduction. Ano daw yung current? Uh, wait lang. Kasi kailangan kong magpalit Magpapalit lang. Magpapalit pa guys. Oh, guys. yeah. Naku, huwag niyong pahirapan. Naku, ayaw <laughs> ng ganyan. Hindi pwede okay, tayo okay, ng ano ganyan. Mag- yung... mahihirapan pa. Si <laughs> Madam. <laughs> Hindi, kahit ano na lang. Uh, Oo, oh, kung ilan na lamang so, yung, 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 hook... yung, iaakyat just in case mag-change. Actually, ano lang naman. Yung entrance saka yung corridor lang naman yung kailangan. Ah, kasi magiging purple pa. Yan. Grabe, 3 star lahat. Ah, kasi naka, ano ka na rin pala, no? naka full PVP fed. Eh. Yeah, ito siya. Ayun! Guys, oh, Mamanghana na tayo lahat. <laughs> so, current yeah. PVP damage niya is 3,793. Ang PVP damage reduction ay 4,269. Mapapasa na all na lang tayo, guys. yeah. Medyo work yeah. In progress pa siya. Ako naman, may tanong ako. Yan. Yeah. Ah, uh, Miss B bakit wala ka pang terminal wing? Ang mahal. <laughs> Actually, parang di ko di ko pinangarap magkaroon ng terminal wing. Ang, ang ang plano ko nga lang before is mapa level 4 lang yung statue para ma-activate ko lang 'to. That's mm. after no that, titigil na ako. <laughs> As until na hindi ko pa rin nagagawa. Malaki yung yeah. dagdag niya, no. Yeah. Malaki yan. Malaki yan. Grabe. Actually, Do, sobrang ma sobrang Magkano may, may rough estimate ba kayo kung magkano para ma-activate ma yung level 12? Parang... I think... Uh, 300. 300. Three, 350. <laughs> tama ba? Tama ba? Nandiyan 350 ata. Hindi, hindi, ko matanda. Uh, parang nasa ganun. Nasa ganun. Ang mahal. <laughs> yes. Parang isang tier 10 na rin na pet. yeah. Ayan. Wala na, madadamage ang mga F2P sa si stats ni Madam. <laughs> Ask ko lang po kay Miss. Ay, ayoko lang ganyan tanong. Huwag kayong ganyan. Ako, hindi pwede Mama yung mga... <laughs> <laughs> hindi. Kasi ma'am, lahat po kasi na nagiging guest dito, Parang, pin alam mo yon parang itong mga kasinto, mga bully kayo eh. Pina-partner kasi sa akin. Ito talaga tong mga to. Manahimik kasi kayo. Hindi ko kasi, ma uh -uh. magbabasa na nga ako ng question bago ko sabihin. Mm -hmm. <laughs> Ito sabi points. ni, ano, sabi ni Chan Chan, around 350k 350 pag minimum bid. 400 beat. Oh my goodness. Uh, pag minimum <laughs> bid. Pero pagka medyo may nagko-contest sa bidding, uh -huh. uh, pagka ka ng mga 400 Grabe. Na wala namang, wala namang nagaano, wala namang nag -co contest sa guild namin. <laughs> Pero mahal, grabe yun. <laughs> grabe, 300. Lipat na nga ako, lipat na ako sa Yeah. <laughs> wala wala, wala, wala nagko-contest. Wala Naku, nag, nag -co <laughs> baka uh -uh. -co <laughs> sa inyo, dad, ano ha, ah, baka laging ano ha. Ah. <laughs> I amin, mean, may pila kasi, may ano. Oh. May pila-pila. Pero ano na ako, next na. Yun, no? Kaya Magpapaula na. na. rin si Dad. Excited gumastos. <laughs> excited na ako. Excited na magka-terminal wing. Ayan. Ko sa, ano, eh, ako sa MVP. Umpisa pa lang na MVP. May bumabagsak na. Wow. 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 Bagsakan ng 350k. Oo, oo, bagsakan ng 350k <laughs> para lang makatap DPS. <laughs> Ayan. Meron dito, guys. Oh, ano ba naman yan? If mag-start maging casual spender, ano pong best value at mga okay na lagyan ng pera? Wow, galing daw siya sa Pouring Island 5. Unang-una, mag-top muna tayo. Either Razor Gold or King James Enterprise. Pag hindi po kayo magtatap top up dyan, hindi po namin sasagutin diyan, Joke lang. <laughs> joke lang. Ano I bang like maganda you. na paglagyan? Ay, an yes, uh, go. <laughs> sige, sige. Tuloy mo lang. Ano po ba ang magandang unahin if uh, magi start na siyang mag-spend? Anong unahin natin na, na i-purchase? Tinatanong ni... Uh, nasa na yun? Nawala na. Teka. Wait lang, guys. Nasa na yun? Ayan, ni Rafael Ombrero. Meron ba ikaw, ma'am, na mabibigay mm -hmm. na tip? Ano, saan kaya magandang i-spend ang real money mm. na pinaghirapan <laughs> <laughs> bukod, sa <pasyari>. sa <laughs> bukod sa sarili. Bukod sa sarili. Ano mga magandang package na bilhin? Parang pinaka-fix na ano kasi na nagastos at is yung Peders talaga eh. Mm -hmm. Siguro bukod sa feathers yung ano, yung pang MVP para at least, kasi di ba yung supporting server siya. Yes. So at least, part. pag meron na siyang Peders at meron na siyang consistent na items or cards na pang MVP, hindi na hassle yung ano niya, yung daily daily na gawain niya. Tama, tama, tama. tama. Yan, yeah, And, and speaking and... of gastos, speaking of top up, guys, meron tayong ipamimigay na Ayan. Uh, total of 3,000 pesos na top up no, sa mga maswerteng mananalo. Total Ayan. yun na hindi, hindi tiki -tiki isa <laughs> So, um mamaya, abangan nyo na lang yung post sa ragpool page. Ang kailangan nyo lang gawin is uh, mag-post kayo ng screenshot that you are watching Halls of Valhalla and uh, include sa comment ng yung hashtag na hashtag basta gameload, Razor gold. gold. So, abangan nyo yung post mamaya sa ragpool page and then doon nyo i-comment yung screenshot that you are watching and uh, with the hashtag. And uh, good luck guys. Hopefully, uh, manalo kayo ng top-up mula sa Razer Gold. Ayan. Ayan. Okay. okay. Tapos, um, sabi ni Tito Loy Box, pakitanong naman si Madam kung anong masasabi niya about biochemist. Uh, wala akong idea dun sa class. Talaga. Pero isa sa mga class na feeling ko na magugustuhan ko 'yung ano, magana magpalit ng ng class. 'Yun. Ah, 'yun. Makakikita na, na ba tayo? <laughs> ayun, na. Pero ayun, na, -hirap ayun na. Kasi na maghirap kasi mag-tension Kaya siguro pa-sponsor ng kanya sa sniper. Diyan na papasok 'yung sponsor. Pag kami kumontak si pag may kumontak kay Madam Vina. <laughs> o oh, ako na bahala. Oh, bye okay. By Ay, grabe oh. 'yan. <laughs> <laughs> Lipat na agad. <laughs> <laughs> Pero biochemist parang malakas ba? din yung biochemist when it comes to, I don't know, MVP. Parang nakikita ko na sobrang solid din ng ano nila din, ng, ng DPS, DPS, nila, no? special especially sa mga urch, sa mga undead. Tapos may heal din sila, di diba? yeah. Tapos may buff din sila. Ang galing nga eh. Actually, interesting yung sinabi dito ni Dos. Solusyon sa pali. Ayan, Tapos ano all, daw? all caps na. <laughs> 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 ano bang pwede maging counter daw sa pali? Ayan. Biochem. Yeah, biochem. biochem. May, o, may, solution ko, ang solution ko lang sa Pali is Wind Walk Ay, Wala, nang iba pa ko nito kumuha <laughs> ng paladin. Sa inyo bang ano? Yan. Sa inyo bang nagiging problem din ba sa inyo mga laban sa mga guild leagues ang mga paladin? Hmm. Naka, nakasagupa na ba kayo na maraming paladin sa ibang guilds na nakalaban nyo? Yeah, madami. Actually, ito lang yung nakalaban namin, sila dynasty. Mm -mm. Ma, ma malalakas din yung mga paladin nila actually kahit hindi red titles. Mm -mm. Yun pala yun. So, meron na ba kayong mga nagiging strategy dyan para ma ang paladin meta? di ko pa alam kay, ano, kay Boss Germany. <laughs> <laughs> Kasi ayan. yung next kalaban din namin tomorrow is yung Tank is si Zuge. Parang 500k plus para din din yata yun. So, ayun din yung problema namin ngayon. Totoo. <laughs> Kung, paano gagawin yung strategy. Kasi last two times na naglaban kami versus second Tank, it's either zero death siya or one death lang siya. Oh. Uh, sa amin. Kaya... Speaking of ano, speaking of Germany, Di ba Di siya yung nagko command sa uh -huh. sa guild league. Yeah. Ano yung kasi na, nakita ko yung ano yung uh, results ng previous na na guild league nyo. Uh -huh. Na parang parang binigay yata ni Germany sa kalaban yung Owl Baron. Ah. Uh -huh. Intentional so, 'yun. Oh, intentional 'yun eh. So ano yung uh -huh. ano uh, gusto ko lang malaman ano yung uh, reasoning behind bakit niya binigay yung, bakit niya intentionally binigay yung owl Baron? Uh, kasi nung ano na, nung after magspa ng nung, nung baron at 10 minutes, nakapress si Germany sa, ano, sa owl baron. Mm -hmm. And since siya yung pinakamalakas namin, and siya yung mm -hmm. nakapress sa owl baron, siya yung nag-gauge kung, kung, kung kaya niya bang i-delay yung owl baron. Kasi okay. after nung 10 minutes na nakita, na, nakita niya na Pumupunta na dun yung ano yung yung nakalaban namin sa old eh, Baron. Uh -uh. Tapos yung gauge niya na medyo na deadly deadly niya and uh na, na gauge niya na yung firepower power, power ng na kalaban namin is hindi siya kayang patayin basta-basta. Eh, na kinol niya na, oy kaya ko i-delay ito. Kunin niyo na lang lahat ng tablets, ako na ba lang bantayan mo natong ano, tumbaron, Baron. Itong Yeah. Uh, okay. Interesting. So, nag-exchange. So, tablets yeah. and, versus Albaron. And uh, if ever naman na uh, makuha yun ng kalaban, hindi rin naman problema kasi malaki yung lamang nyo, di ba? Oo. Uh, pati sobrang nadali din kasi siya. Siguro ang pinaka-error uh, lang namin dun is nung parang nung literal na nag- all in na yung nakalaban namin dun sa Old Baron tapos namatay si Germany is yes, hindi agad kami naka ano naka up sa Old Baron to na pare try wipe out sila or try to steal mm. yung ano, Old Baron. Mm. Okay. Pero, kumbaga, inisip niya siguro, okay lang naman, safe pa rin hmm. naman, kasi uh, after Old Baron, if, in case makuha ng kalaban, is, Ahead pa rin uh, naman tayo uh, sa points. Ahead pa rin. Oo, uh, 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 ahead pa rin sa points. Ayun. Good call naman din. Yan. Good call. syempre yun, it's, it's a matter of win or lose lang naman eh. Di, panalo yeah. pa rin naman so it's a good thing pa rin kayo ba dad and ano uh, otet kung kayo nandoon are you going anong ano visa situation ano yung ano niya ano, ano ba? Ano yung take niya? Uh -huh. ano, dad, paano rotation ang gagawin natin dyan? Dad? Uh, are, contest ba ng baron? Since mas lamang tayo sa power power or? Ay, kami siguro talagang hindi namin ibibigay yung alba. Mm-hmm. mm -hmm. uh -huh. Isisecure muna namin yung alba. Albaron kasi, and then saka lalo na kung ano, depende naman yan eh. Kasi kung, kung mahirap kunin yung tablet, uh, siguro focus on the tablet. Yeah, kasi yeah. yun eh. Pero mm. kung madali lang naman uh, i-contest yung tablet, edi eh focus na lang muna sa Albaron. Yeah. Eh, malamang good after point. ng Albaron, tapos na rin. So, <laughs> Oh, actually, Tama. good ano, good, Tama. good take. Yes pero sempre naka-depende rin 'yun dun sa positioning ng mga key players din mm -hmm. dun sa elites eh. Minsan oh, kasi pag actually. pag na-tempo din na nako dito sila nag-down, nag-drop sila dun sa part na 'yun, mahirapan pa sila mag e so, eh malayo 'yung ano, malayo 'yung respond mm -hmm. and then may ilang seconds din na downtime pag nag-drop sila eh. So, depende yun sa drop, eh, depende yon sa call on the current situation yan diyan kami believe na believe sa mga tao sa mga elites kasi pabilisan ng isip and decision making dyan eh yeah totoo so, kaya ayon yan lang masasabi ko uh, dahil nasa po ako <laughs> wala ako, wala ko wala akong karapatan sa elite <laughs> actually ilang beses na rin nangyari sa amin yon we're in the middle of taking a tablet pero magko sila na iwanan nyo yan tablet pumunta na kayo Punta dito na sa <laughs> Albaron Uh -huh. kailangan ng backup. Oo, uh -huh. yeah. kailangan na nating mag full force doon sa mm -hmm. outback. So. Ayun. Pero minsan Parang talaga yung minsan talaga yung mga experience ng mga elite sa amin, talagang kahit nakaset na yung mga players doon at mga elites at saka yung mga parties na dapat mm -hmm. magte take sa all baron, hindi pa rin talaga kaya. Ang bilis, ilang segundo lang patay uh -huh. na agad yung all baron. Ang ang, ang lakas nung dami song kalaban eh, pero ayun. Yeah. In May tanong okay. dito si ano, si Magsu. Umuulan okay. daw po ba ng storm gas doon sa laban niyo na nakaraan? Mo? <laughs> <laughs> actually, actually, <laughs> actually, yung mga ganyan comments. Actually, yung, yung, initial expectation ko na uh, ay magpapaulan ng ano ng mga storm gas eh, para hindi delay yung tactics ganun. Mm -hmm. Pero ewan ko ha, kasi sa POP ko, di ako masyado na na, na ano na prize? Mm. Sa POV ko lang ha, kasi paikot-ikot ako eh, since lagi ako hinahabol ng mga ano nila, <laughs> ng mga paladins nila. ah <laughs> oh, so wala silang, ano, wala silang curtains. That May nag-ano nag, sila, nag, nag ka sila, pero hindi naman sobrang dami. Mm -hmm. okay. Situational nga naman daw yun. For displacement. Anyway! <laughs> Dapat kasi meron talagang dedicated, specialized build daw. Like Quagmire, or uh, crowd control ways kasi kadalasan puro kill lang ang gusto ng iba sabi yeah totoo <laughs> ayan sabi naman dito meron naman nag nag uh, nag suggest kung sa daw yon take ko diyan is kahit one player lang for each tablet and then RG na agad for all baron para nga naman daw kahit papano is uh, split daw yung forces yeah actually Pwede rin, pwede rin. Yeah, good take nga yan. One player, if the player is... Uh, kaya niya. Handle yung... ultra uh oh, Oo. Uh oh, kaya kasi niya. Kasi kapag magsa. ka, ano, kapag ka ano naman, uh, depende sa situation siguro. Mm -hmm. Kasi kung meron lang isang taong nagbabantay doon, eh, and chances are useless yun doon eh. Kasi talagang dudumugin lang yan. Eh, mm -hmm. And ang problema din dyan, kung doon mo ilalagay 'yung uh, self-sufficient na whale bawas naman ng sobrang firepower doon sa inyong albaron. 'Di ba? Mm -hmm. eh, baka mamaya uh, eh, maunahan naman kayo doon kasi last hit naman ang kailangan doon. Yes, baka mamaya 'yung makaka-last hit pala dapat, no? Eh na sa, sa tablet. Yes. <laughs> hirap eh, no Ayan. hirap hirap talaga papano <laughs> padamihin na lang padamihin na lang yung whales <laughs> Ayan. eto Tito Marbs yes uh, baka pwede mong sagutin to uh -oh. question lang po regarding bard and gypsy okay. bago ba talaga yung heal nila hindi concentrated within the party the worst uh -oh. randomly minsan pa hindi na-heal sa party mo ah actually Uh, meron na nag-raise ng ganyan sa team ng ROO. Pero kahit sa mm -hmm. ibang server, ganun na talaga siya. Maximum number of players within mm -hmm. the area, regardless kung kaparty mo sa o hindi. Pero nga, yes. dapat nga dinagdagan nila yun ng coding wherein ipaprioritize nyo yung mga party uh, members mo. Pero considered kasi siya as a single performance skill. So, kumbaga, uh, kung baga, uh, ganun yung effect nung mga Nung like yung Lady Luck o kaya yung mga iba't-ibang other solo performance uh, skills ng Bards at saka ng Gypsies. Siyempre, ganun din dun sa healing nila. Ang downside mm -hmm. nga lang dun din nun is, ang bad side talaga, ah, hindi lang basta down na, bad side dun is kabilang ang pets dun sa number. Yes. So, imaginein uh -huh. mo na lang kung gano'ng kadaming pet in one situation, mm -hmm. particularly in... MVP. So, kaya medyo mahir- mahirap din talaga i-concentrate yung heal ng Bard. So, kung baga... Yeah. yun nga. Isa rin sa mga reason kung bakit sa parang <laughs> hindi ko gusto yung ano, yung dancer. Totoo, yung dancer. totoo. Yeah. May time na sobrang low na yung HP ko. Kahit sarili ko, hindi ko nai-heal. Hindi na heal kasi napupunta oh. sa iba. Ang malala Sorry. pa dito, kahit full na yung HP, part pa rin siya dun sa pwedeng ma-heal. So, mahirap hmm. din. Hindi niya hinihil yung specifically yung lowest ng HP or uh, hindi siya limited sa sariling party and like dito Marvin said ultimo pets no damay dapat mm -hmm. totoo totoo and so, ang, chan, yun. ang part pa doon is pag may kasama kang uh, may kasama iko-consider natin yung encore passive ng ng bards and dancers mm -hmm. level 5 lang yung kan kanilang kayang i-i-i-up time doon sa matitirang skill So kung halimbawa naghihil mm -hmm. nag ka pa rin, pwedeng mababa mab- sa mababa na yung heal, mab- mabab ma, tawag doon, hindi pa yun yung specific player yung yung kung ano man yung gusto mo mahil sila yung mahihil so kaya hirap din talaga sabi ni RO nakatayo na nga lang kayo dyan eh hayaan nyo na <laughs> Mm. Saka, sa tingin ko rin, in a way, medyo uh, mahirap din sa part ni RO. Kasi kapag ka ginawa nilang ganon, let's say, ginawa nilang sa party mo lang, ah, mm -mm. uh, maraming mawalang priest. Maraming magsuswitch to, ano talaga, to dancer. Sa bagay, no? Kasi, ano mat- malakas ang sustain ng dancer. Si, uh, yung isa sa mga officers namin, si Mouse, tinray yan pagkalabas pa lang sobrang taas ng heel niya, lagpas-lagpas dun sa heel niya as a priest. as a priest, uh -huh. um, kaya lang eventually na figure out namin na yun na nga. Uh, may limitations. oo, uh, uh, sobrang lalak ng limitations, no. limited yung players. Uh, mm -hmm. I, i mean, we understand na limited lang, pero sana ano, yung within the party lang. within eh, the dahil party. Nga, priority yun, no. Know? dahil nga gano'n eh egos egos balik na sa priest pero on the good side guys sobrang sayang saya ng kahapon na experience namin yun sa guild expedition yung yung mga wizard sinam nagkaroon kasi ng party uh -huh. where in my wizard tapos may bard talagang free cast sila as in uh -huh. kaya nila makapag-cast uh -huh. ng isang curtain dahil lang merong bard at saka On the counterpart naman yung mga may may snipers diyan at saka mga ano ang laki ng dagdag sa buff ng crit damage and crit nung uh, Lady Luck. Kaya maganda rin naman in a sense kasi ang laki talaga ng improvement sa DPS ng mga auto attackers like sniper, yeah. yan mga ganyan. So oh, actually mas ano eh, mas naging consistent yung buff sa damage ko nung meron akong kasamang ano uh, dancer Sobrang mm -hmm. lala. Mm -hmm. Sa auto-attack na build. San-san ka, ka, na ba dad nag-auto-attack na build? Lahat na ba ngayon? Mm, what do you mean? I mean, kasi di ba sa pag-dancer, pag dancer auto attack yung kanilang binabuff. Hindi, nababuff din yung ano ko eh. Yung Soul Destroyer skin ko eh. Ah, you mean yung bard? iyong mm, yung, yung cool down okay okay ah, ah. ang bilis so, naman nun. ilan na lang ang cool, cool down ng iyong ano ng soul destroyer hindi ko na maalala eh pero okay, point 0.1 <laughs> point 0.1 na lang ata yan <laughs> anlala <clears throat> teka may tanong dito si Aeron okay. uh, pabor ka ba na gawing counter sa loki ng bard yang uh, marduk card or panacea mm Mm, Marduk card Marduk card is uh, silence. Ang counter sa silence eh. Uh -uh. Panacea, siguro probably 'no mas matatanggap ko pa. 'Yun ay kung gagawin nilang debuff 'yung ano, 'yung Loki's mm -hmm. Lament. Kasi kung oh. naging debuff siya na silence, possible pa 'yun. Pero kung ngayon kasi ang tawag sa kanya disable eh. So ayan. Yeah. Ayan. Madam, may, may thoughts ka sa mga giyang na giyang na nagloloki sa MVP. Nakakayamot kapag di makahil yung support <laughs> tas nakamaze pa ang mga DPS. Patay. Mm. <laughs> Naka-experience. Well, hindi maasadong maapekton si Ma'am yeah. kasi auto-attacker. -sniper. <laughs> Sniper. Immune. Never, never... Never um, kung naano na experience so far, ma -ano, boss ma ng abor ano, ng Loki. Abor sa kanya. Abor sa kanya. Abor nga sa kanya. <laughs> tama, tama. Ang nakakatuwa dito, nakakapag auto autocast pa rin, auto proc pa rin ng Blitz Beat at saka ng, ano, kahit naka na under Loki's lament. <laughs> yeah. Mm -hmm. Grabe. Ayan. Uh, meron ditong ano, message si Lesser Admira. Bakit kasi walang tarot build ang bard? Kahit para oh. kahit F2P, pwede mong makil ang whales kahit chamba lang sa sa coma. Ano nga oh, ba ang tarot build? Hindi ko natanda eh. Ano bang ba tarot build? Sa ROM meron ganyan, di ba? Mm. Hindi ko na sa, matanda. sa rocks meron din. Ano nga? Anong ginagawa ng tarot? Nakalimutan ko na. Oo oh, nga Ayan. OP pa rin ba ang paladin sa Will Guild League? Yes po. <laughs> yes po. Pro hindi lang sa OP. Problema namin siya. <laughs> Number one problem. Number one problem. Imagine mo isang isang batalyon ng paladin yung susugod sa inyo. Walang pakialam sa linya ng SG eh. Dire-diretso lang dun sa stack eh. Ay. Ah, may ayun, comatos. Ayun. Naalala ko na ito. Sinabi ni Jordan, may chance na one hit depende sa card na lalabas. Ah, oh, okay. Grabe naman yun. Ang OP pala nun. Kaya, oh, oh. kaya kong maka one hit. Kasi sa, sa rocks kasi, nawala yung, ano, nawala yung one hit, yung chance to one hit. Uh, sa rocks kasi, ang ginawa nila sa rocks, merong random na buff depende sa card na lalabas. Mm, okay. Ayun, status or one hit. Okay. OP ang tarot type. Nako, wala yung ganon dito, guys. Sobra-sobra naman 'yun. Eh di talagang lahat na lang nag <laughs> lahat na lang nagbardat nag transfer. Nag eh. Pero <laughs> ano, pero mababa na ma mababa naman 'yun chance. Ah, ganun, ilang percent lang 'yun para mga 1% ganun. Ah, uh, sabi ni Paul, ah uh, 0.1% chance. Oh my goodness. 0.1% lang pala. <laughs> Grabe 'yan. Ayun. Paano Ayan, may nagtanong dito si su si Cookie May. Is Venus top leaderboard on her server? Ang tandao mm. tanda kanina, number 7, number 8. Yeah, number 8. Sarap. Kaya na sabi ko din na parang ano, yung sir yung from 7, parang it's either from from last or second to the last siya. When it comes to fire power, power ng mga frontera frontera ser server kasi hindi rin ganun ka rami yung ano para mga super wheel mm -hmm. sa chill, server namin compared sa ano. Chill, sa chill. Iba. Chill. Ayan. Yung mga nasa rank 8 daw yan yung mga ayo pa talagang bumog Yan daw yung mga naiiyakan ng mga Napabomba na nga dad sa rabbit. <laughs> Parang ano feeling ko dad, kaya mag number 3 noon eh basta bumomba sa Hiroshima eh. Hindi. <laughs> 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 try nyo i-trigger si, ano, Nako. si Ma'am Beatles. Uh, And chill, chill try lang, lang. <laughs> <na>. <laughs> <laughs> Paano eh, ba? Mukhang mahirap eh. Mukhang mahirap i-trigger eh, si Ma'am Beatles. Oo nga eh. sanay oh, sa, ano yan eh. Sanay sa pressure sa yan. Pressure. Eh. Mm -hmm. so, yeah. Yeah, sweet sweet girl gaming lang. Tsaka ano na napansin ko din talagang plana pinaplano lahat ni ma'am lahat ng hmm. movement lahat ng gastos lahat ng decision kaya ang ganda ng pagkaka groom up dun sa kanyang sniper mm-hmm. nakakaingit <laughs> Sabi <laughs> din kasi ako na ano na kung ano yung ilalabas nila ngayon after amat mas maganda yung offer Totoo So parang so, ayun na lang yung ko Hintayin <laughs> <laughs> na lang tayo hmm. <laughs> Hindi nga guys pwede mag rebate reveal Huwag kayong huwag kayong makulit Huwag niyong kinukulit <laughs> um, Bawal bawal yan Bawal <laughs> bawal yung mga ganyang bagay ayan <laughs> Ako pwede ako Sabi... kasi wala naman ako i reveal eh. <laughs> Sabi ni Jorban Richard, ignore death is the key daw para mapunit yung mga kalabaw pag sniper ka. Mm. Well, that's half <clears throat> true kasi yeah. unang-una kailangan mo munang lagpasan yung auto guard. Yeah, so, yeah. I guess kung meron kang freon uh, illusion mm -hmm. and then meron kang mataas na ignore def then, yeah. Pwede yan. Igno, 100% uptime ba dad yung sa Freoni? I think so, yes. Mm, pa akong Freoni Kaya ano anyway. eh. Kahit illusion. Okay. Right. Ka ako nga, kakabili ko pa lamang na mistress eh. kaya kumbaga sa bilyar, pag may nakasalubong <laughs> akong pali, stop ball ako. Ah, okay. Ito, Freoni. Ayun. Tama, no? Tama. Yung, yung difference niya dun sa mismong MVP card is yung... Uh, increase ng damage. Pero, mm. ignore na talaga sa ng block, parry, at yes. Ba, maganda uh -oh. pala yan, no? Ay, tunaw mm. na lahat, ma'am, sa iyo. Pag naka ka, tunaw na lahat ng mga <laughs> sasagupa sa iyo. Never. <laughs> never, mga paladin, never. Never matutunan ng sniper. <laughs> Nakatry ka na makakuha, ma'am, ng, ano, ng viper strike. Iyon. Never then. Yeah, Kaya, oh, yeah. isa yung sa mga so, inahan ko. Oo, oh, feeling ko yun yung sikreto. Kaso sobrang, oh, sobrang, sobrang hirap nga. Hirap nga. kunin eh. Yeah. Pag yeah na I-revisit natin yan kapag ka nakakuha ng Viper Strike si Madam. Ayan, yeah. yeah. si Madam. Hopefully next week, Crossfinger. Yeah. Ayan, yeah, okay. Next week daw, next week daw, guys! Ayan. <laughs> yeah. Lahat ng kasi guys, uh, sabi dito, lahat kasi ng pangontra sa Paladin, ni nerf ng Gravities, yung mga Alchemist at saka Sage. At tingnan hmm. natin guys paglabas ng Sage. May ni nerf ba sila sa dispel? Wala naman sa tingin ko. Wala maman. Wala pa naman no. Ako, okay, nandito pala nanonood sa stream si, si... June Katapay. Uh, sabi niya, "Hi Ma'am, si sayang di kami nakapasok sa Odin's Cup, legend last na kalaban." sa huli na lang nakipag-merge yung ibang whale sa Islood 1. May sumira kasi lineup. Good luck sa Ragpool and Solaria, sabi ni Padre de Familia, ng Anonymous. Ah, ng Anonymous. Ito, uh, okay. interestingly enough nung CBT, dito ako ano, dito ako sa kanila sumama sa ano. And alam um, ko nga na mga ano din to mga galing NNK din to. Yes, actually kasi server namin sila and <laughs> sila yung oh. rival ano na, rival rin namin dun sa Aqua Cancer. Oh. Ah, okay. Sayang na Sayang na hindi namin sila naka-ana din, naka-server dito sa ROO. Ayan. So, pagkatapos ng audience Cup, uh, June, eh, ano na lang, merge na lang with Solaria. naman wala naman problema uh, siguro. Sorry. ba? Diba? Parang ano lang 'yan, parang exodjack at saka anchor naging rug pull, 'o, oh, 'di ba? Yes, yes. O oh, sama-sama na para mas masaya ang laban. <laughs> Ayan. sniper po si Mom's Venus. Yan tinatanong kasi, may tinatanong din dito. Ano bang okay unahin? Ano po ba yung inyong unang inuna? Nung nag-transfer ka from whitesmith to sniper. Shout out daw sa Sheesh Guild. Ano ano ulit, I'm sorry. Ay sorry. Ah uh, ano daw yung una mo ma'am na na na, pin pinrioritize nung nag-transfer ka from whitesmith or master smith mm -hmm. to sniper. Ang um, pin pinrioritize ko talaga ano at 500 attack speed. Mm -mm. Tapos after matching 500 attack speed, yun ako nag-work around sa so, kung ano yung kailangan kong i-adjust para mapataas naman yung P-attack ko. Physical attack naman. Yeah, after. physical attack after na-attack speed. Okay. Now you know, guys. Oh, Napaka-importante. Parang hindi mga nanonood itong mga tanong videos ko. Importante nga sinabi yung attack speed eh. Joke <laughs> lang. <laughs> Talagang, yan talaga yung ano. Kahit naman ako eh, uh, no, no, yun toto. ang ipaprioritize ko. Attack yes. speed muna talaga. Yes. Kasi nandoon nakasalala yung proc ng iyong ano, Blitz Beat tsaka DPS. yes. Yes. Don't forget. Okay. AB de la Cruz. Hashtag Chin Valdez Raid. Oy, nandito ba si Chin? Oy, si Chin Valdez. Hello kay Boss Chin. No, no, kasi si Chin. Actually, Lodi speaking Chin. of Chin, guys, si Chin ang magiging next uh guest Uy! natin dito sa podcast. Aba, oh, oh, talaga yes. star-studded na talaga yung mga. <laughs> <laughs> natutuwa na, na lang. Galing din ng ano, galing din ng ML actually. Uh, yes, uh-uh. -oh, Dilemata talaga ng one month yung podcast. <laughs> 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 Oo nga kasi sunod-sunod na. Dad, ano, sa ibang araw ka na tumanggap ng mga projects. Ah. <laughs> uh, Actually, one of the reasons nga pala bakit natigil yung podcast was because I had this contract with Diablo Immortal. Mm -hmm. No, medyo medyo na busy tayo. So, Saka same sisihin day. na lang, ano, <laughs> ano sisihin na lang, sisihin na lang ang Blizzard. Sinisi ang Blizzard. <laughs> so, yeah. yung nga, ang mga naka-line up na guests natin is uh Chin Valdez, si Bornok, wow. Si wow. Uh, si Dadpad. Yeah. Eh si Dadpad. No, uh, ano, Nako, ano paganda ng paganda pa lang ating podcast. Yes, good luck. Gusto <laughs> ko rin ano, eh, ma, ma, marinig yung side ni Chin kasi ano yan eh, sa uh, pali yan eh. Pala si Oo, nakikita ko yung mga video guides niya sa YouTube. Mm. So, ayan. Ayan. Okay, guys. So, um, meron pa ba kayong mga ibang tanong? Baka mamaya merong Meron pa kayong mga pahabol dyan kasi syempre, busy busy itong ating guest. So, sulitin oh, na natin. Oo, nakakalawang oras na tayo. Tunay. Hmm. Nakakalawang oh, oras oh. na tayo. sa oras. <laughs> Ay, tunay. Naku, okay guys, wag na. Tama na. <laughs> tama na, tama na. Sobrang pa, important. Baka mamaya nagugutom. <laughs> uh -oh. <laughs> Ay, hindi. Nag-dinner naman ako. Nag-dinner uh -oh. na kami ni Otit Marbs before. Oo <laughs> nga. <laughs> Natempohan yeah. pa ako ni Madam eh. Sabi ko, naku, pasensya na po. Pa. <laughs> Nakasamuol pa ako nun. Pero may tanong dito, ma'am, o oh, kung merong ka daw bang i, uh, talagang mga accessory cards, uh, pipiliin mo pa rin ba talo daw talaga ang Orc Archer? Kasi ganun ba ka-important ang Orc Archer sa sniper? ah uh, pag in terms of PvP, oo. Mm. Kasi di ba katulad sinabi ko, sa burn naghahabol ako sa crit rate kasi lahat ng mga ano ngayon, ng mga players ngayon, nagpapataas ng crit mm -mm. So, for me, sobrang goods pa din yung ano talaga, Pirate Skeleton for mm. PBT and ayun nga. Uh, yung, yung Orc Archer, pili ko mas better yung ano dito. Yung the greatest general. mm, -mm. Para pure na physical attack percent yung yes. Baglag. Okay. So, bali, ang may sasuggest mo, ma'am, is uh, Pirate Scale at so, pwedeng dalawang Pirate Scale, dalawang Greatest General card. Yeah. Okay. Kasi yung Greatest General, ano, parang good siya. Super good siya sa rate game at the same time. Parang super good din siya sa kahit anong class. Totoo. So, kahit mag-switch ka to other class, parang meron ka ng secured na magandang accessory card. Hmm. Mas mas maganda daw ba yon kesa sa Injustice card? Or, mas pipiliin nyo ang Injustice card? Versus greatest. Napakahirap, Napakahirap kasi makakakawalan yung oh, justice. Bukod so, sa kukunti to, lang. Totoo. To. <laughs> I-snap mo pa yun. True. Yan. Pero ayun nga. Um, ay maganda teka, to. Meron sure, lang isang ito. ano dito. Okay. Meron lang na ko pa kasi nababasa to. Nakakalimutan ko. Oo nga eh. Pero uh, sabi ni Maverick Calforo, na daw ba ang illusion uh, arul baron sa sakri ng pali? Malalaman natin next week kasi magiging guest natin is Pali talaga. So sa kanya natin tatanungin yeah. para meron tayong first hand experience no. Uh, galing mismo sa Pali may. Eh? Tapos sabi you. ni Doc Key, uh, Miss B, thank you for accepting the podcast invitation despite your very busy schedule. Good luck to you and Solaria in the coming Odins Cup. More power. Ayun. Yeah, thank heart, you so heart, much heart. then. Yeah, for having me here. Sa pag-invite ay, ma'am, meron ma ni... Mer- ah, sige, ah, kasi dito magandang uh, tanong, as in, kay Judoy, galing kay Judoy. Moms, paano mo na ma yung time mo for ROO, knowing na for sure mas priority mo yung screams and tournaments sa ML kesa sa ROO? Yan, yan, actually, yan na, maganda. Na. Actually, ayun, uh -oh. guys, kaya marami akong... Marami akong time maglaro ng ROO ngayon kasi ano uh, pahinga pahinga ako ng ano na ng, ng MPL. Mm. Ah, okay. Ayaw nga pala. Oo yeah. nga pala inannounce nga pala 'yan. Mm -hmm. Okay, okay. O, oh, yan na. Ah, alam nyo na. Kaya, nako, matagal pa natin palang makakasama si ma'am. Nako! Ito na lang, tatanungin ko si Miss B. Posible ang suportahan tayo ni Tier 1? <laughs> <laughs> sa Ragnarok? Actually, hinaano ko nga, uh, minessage ko rin, tinry ko. Hopefully, ano, <laughs> hopefully lumapit si Ragnarok. Rock si ah, gravity. okay. Ang saya siguro nun. Oh yeah. my goodness! Mm, malaking, diba? malaking event yan. Nako. Pag nagkaroon ng blacklist team sa araw Ay, gra grabe yun. <laughs> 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 grabe yun. <laughs> grabe. <laughs> Yeah, ako ng Yeah, ako ng aking resume. <laughs> ako din. <laughs> ako din, ngayon ngayon pa lamang. Okay, siguro ano, uh, guys, uh, uh, I think we're good. Uh, medyo ano na rin tayo, 20 minutes. Uh, sobra na daw tayo. <laughs> sobra, sobra na tayo, 20 sobra, minutes. Oo, so siguro naman tsaka parang wala na rin masyado nagtatanong. So Uh, yung mga additional questions nyo, no? Uh, if you have additional questions, pwede nyo rin naman kami tanongin ni Tito Marbs. Yeah, pwede nyo rin panoorin yung mga streams ni B. Uh, in case you have additional questions, uh, pwede nyo siyang tanongin doon sa stream niya. No? I-follow nyo lang yung mga, yung mga mukha na nakikita nyo dyan sa gilid. <laughs> no? Pwede, pwede nyo tanongin yan. Anytime, no? pwede kayong mag-message sa page ano, wag lang sa page ni Tito Marbs kasi tisnabero pala. Uy, grabe na mo. Nag-sorry na ako eh. <laughs> hindi, joke lang. Pero yun nga, gusto ko rin mag, uh, kagaya ng sabi ni Dr. Perky. Thank you so much, uh, Miss B, for uh, gracing us with your presence Sobra. and your time. Sobra. No? Although, pahinga sila ngayon, pero syempre, no? Uh, hindi naman hindi lang naman uh, Mobile Legends ang inaatupag na Miss Lee. I'm sure meron pa yung mga ibang mga side quests. So, side quests. Maraming maraming salamat. Thank And, you uh, so Of much. course, dun sa ating partner na walang kakupas-kupas na merong yeah. degree sa English, <laughs> si Tito Merlin. <laughs> <laughs> degree sa English. Wala pa akong degree sa English. Ha? <laughs> That naman eh. And <laughs> ako din, sobra. <laughs> Tatawa tuloy ako. <laughs> Mag-closing ano na tayo, remarks na tayo, may paganyang kapay. Ak Tagalog. <laughs> um, yeah, sobra din ako nagte-thank you. and, and uh, Hanggang ngayon, di pa rin makapaniwala na umuo si Ma'am Venus sa atin. And guys, walang kahit anong TF, talagang mabait lang talaga, as in pinagbigyan lang ang aming podcast <laughs> team. <laughs> sobrang sobrang nagpapasalamat po kami sa sa oras na binigay niyo sa amin, ma'am. Sobra, sobra idol na idol po kayo ng marami mga tao, hindi lang sa game and kundi din pati kung paano niyo nararan yung inyong uh, real life na buhay with uh, with all of this, all of this social media events. And at the same time, being chill and uh, being fun at stream. So sobrang bilib kami sa iyo. Sobrang thank you so yeah. much. Thank you so much, Idol, Idol. Yes, yeah, thank you so much din Daddy DL and Otit Marbs. Yeah. Yeah. And, yeah. Meron ka bang ano, uh, miss Beat, gusto gustong i you na know, kahit ano? Uh, final words for for the viewers. Uh siguro yan, maraming maraming salamat lang sa Red Pool. Yan, good luck sa Audience Cup and sa buong Solara Guild. yan. Shout out sa inyo. <laughs> yeah, oh. out sa mga tropa natin diyan sa sala. Yes. Lalo na dun sa mga ano, mga mga gigil nagigil sa backbakan mm. yan Shout out, <laughs> out <laughs> sa <inyo dyan>. nagigil. <laughs> Yun lang, guys. And also, last but not the least, thank you so much again. Alam ko na naririndi na kayo, pero <laughs> thank you sa mga sponsors ng ating podcast, Razor Gold and King James Enterprise. Naku, huwag niyong kakalimutan. Basta ma, ma, mangati ang inyong mga kamay at mag-top up, pili na agad kayo, either Razor Gold at saka King James. And at the same time, yung ating uh, meron tayong giveaway, di ba, Dad? Yes, baka so baka remind ka. ko lang no guys, uh, wait for the rug pull page to post uh, Iko-comment nyo doon yung screenshot that you are watching the podcast yeah. with the hashtag Basta Game Load Razor Cold yeah. Tapos doon namin pipiliin kung sino yung mga mananalo We're gonna make a video of the actual roleta So check nyo na lang no, uh, stay tuned na lang ko. mamimili kami ng uh it's either six winners oh, of yeah, 500 yeah, or strong. three winners of 1000 oh uh, wow pangpalo na yan ayan big time pa big time big time <laughs> big time all right so ayan yeah. maraming maraming salamat ulit guys so much. we're gonna end the uh, the podcast you know uh salamat salamat sa lahat ng nanood. Uh, hopefully nag-enjoy kayo with this uh, with this new episode And again, hindi hindi kami magsawa magpasalamat of course kay Ms. B. And of yes. course, salamat na rin kay kay Sir Pat ng Tier One. <laughs> yeah. Thank you, Sir Pat. Thank you, sir Pat. <laughs> yeah. Thank, thank you, Sir. Thank you so much. Ah, uh, pa-shoutout na lang Boss A. Alam kong di ka nanonood nito, pero thank you na din. <laughs> <laughs> and so ayun guys uh, enjoy your uh, the rest of your night and yes. uh, kita kits sa uh, next episode alright kita kits bye bye po bye bye, bye, -bye. thank bye. you sa inyo